Kailan siya mamamatay? Suyan, bakit mo itinulak si Menghan? Tongsong, hindi ko inaasahang magkikita tayo agad. Anong tinitignan mo? Tulungan mo si Menghan tumayo, mag-sorry ka. Tongsong, okay lang ako. Huwag mo nang sisihin si Muyan. Menghan, huwag mo siyang ipagtanggol. Papagalitan ko siya, hindi niya ito matatanggi. Sumuyan, huwag kang magkunwari, gawin mo na. Alam ng lahat, aso ka lang nitong Xiao. Sinusunod mo lang siya, pero sayang. Si Tong Xiao ang tanging tagapagmana ng Jiacheng Group. Paano kanya magugustuhan? Tama ang panlasa nitong Xiao, kung ako rin. Pipiliin ko rin ang banayad at magalang na Menghan. Siyempre, graduate siya ng prestigious university. Tongsong, ikaw ang nagsabi sa akin noon na hihirapan ka sa status natin. Kaya tinulungan kitang itago. Ang katotohanan anak ka ng katulong namin. Pero ginamit mo ang identity ko para magyabang sa kumpanya. At lumandi sa iba, talagang tanga ako noong nakaraan. Sumuyan, huwag mo akong paulitin. Mag-sorry ka na. Noong nakaraan, sinamantala mo ang pagkakaibigan natin, tinusok mo ako sa likod. At ikaw, sinamantala ang pagmamahal ko, ginawa mo ang gusto mo. Inuutusan mo lang ako, pero ngayon, hindi na kayo magiging maswerte, sige, humihingi ako ng paumanhin. At pasensya. Ayan, sinabi ko na, hindi siya makakapagrebelde kay Tong Xiao. Tulad ng asong laging dumidila. Wala siyang alam kundi ang dumila. Nakakakahiya ang kanyang pagmumukha. Nahihiya na ako para sa kanya. Sumuyan, anong ginagawa mo? Ako mismo ang hindi nakatayo ng maayos. Tama. Siya mismo ang hindi nakatayo ng maayos, anong kinalaman ko? Sumuyan, hindi ka magpapakawala. Paano nahulog si Menghan, hindi mo pa aminin. Napakasama mo. Kailangan ng ebidensya kapag nagsasalita, kung hindi, tingnan natin ang case dito. At ipakita natin sa lahat kung paano. Si Menghan talaga, ang dahilan kung bakit nahulog. Sage, tingnan ang CCTV. Huwag na. Tongsong, okay lang ako. Huwag na maapektuhan ang lahat dahil sa sarili kong problema. Bakit nasira ang sapatos ko? Kung ayaw mong tingnan ang kiki. Ibig sabihin, ikaw mismo ang hindi nakatayo ng maayos at nasira ang sapatos ko. Ngayon, oras na para humingi ka ng paumanhin sa akin. Sumuyan, huwag kang magpakasobra. Pwede namang hindi mag-apologize. Kung maraming alam si Young Master Tong, siguradong alam mo ang presyo ng sapatos ko. Kung gusto mo, bayaran mo na lang para sa kanya, tapos na ito. Tongsong, Ang sapatos ni Sumuyan ay high-end at limited edition. Hindi ko kayang bayaran. Young Master Tong, bakit hindi ka nagsasalita? Hindi kaya, hindi mo kayang bayaran. kasalanan ko lahat. Wala itong kinalaman kay Tongsong. Bibili na ako online para sa iyo. Sa totoo lang, kung sasabihin mo lang sa lahat, na ikaw mismo ang hindi magkakasundo ang mga paa at kamay at hindi nakatayo ng maayos. Pag-iisipan ko pa rin huwag kang pag-isipan. Isang pares ng sapatos lang, paano ako? Paano naging napakamahal nito? Muyan, pasensya na. Ako mismo ang hindi magkakasundo ang mga paa at kamay. Ako mismo ang hindi nakatayo ng maayos. Ang bilis mong nagbago ng salita at humingi ng paumanhin. Mukhang ang Diyosa sa puso mo ay hindi rin gaanong mataas. Menghan, huwag mo nang isipin. Malapit na ang tanghalian. Dadaling kita kumain na masarap. Marami akong in-order para sa iyo. Mamahaling pagkain. Para lumakas ang katawan. Muyan, humihingi na ako ng paumanhin sa iyo. Huwag ka nang magmatigas. Kakain na kami ni Tongsong. Ika naman, mag-order ka na ng food delivery. Yehi, di niya nakarapat dapat kumain ng lutong bahay namin. Yung katulong sa bahay ni Tongsong, naghatid na naman ng pagkain para sa kanya. Kahit maaga namatay ang chairman ng Jiacheng Group namin. At nasa abroad ang pag-aasikaso sa main office. Si Tongsong ang tanging tagapagmana ng Jiacheng Group, kaya walang mang-alipusta sa kanya. Nabalitaan ko, si Tongsong mismo ang nakiusap sa misis. Na magtrabaho muna sa local company ng ilang taon. Kung hindi, siya na sana ang bagong chairman ng Jiacheng.
Binigay ko ito para kay Tongtong, Miss. Yung pagkain ko. Miss, basi si Tongtong sa trabaho. Maraming pressure, kaya kailangan niya na masustansyang pagkain. Kaya hindi ko naisipang magluto para sa iyo. Mag-order ka na lang ng food delivery. Katulong ka namin, trabaho mo ang maglaba at magluto para sa akin. Ngayon, mag-order na lang ako. Dati naman, nag-order ka rin ng food delivery. Ate Zhang, dati yon. Mula ngayon, maghatid ka ng pagkain sa akin tuwing tanghali, eksakto. Miss, ito yung mga pagkain na mismo ang pinili ni Tongtong. Magalang kang tao, paano mo maagaw? Ang pagkain ng iba. Ginamit mo ang bahay ko, kusina ko, kaldero ko. Dapat sa akin ang pagkain. Kung gusto mong magluto para sa anak mo, gumamit ka ng sarili mong pera. Kinain ni Tsumuyan ang pagkain ni Tongsong. Di nyo ba alam, nanay niya ang katulong sa bahay ni Tongsong. Siguro sinasadya niyang ipakita sa amin na sobrang close nila kahit pagkain ay pinagsasaluhan. Iemi. Nakakapanggigil ang babaeng yan, walang hiya. Tongsong, Muyan. Bakit kinain niya ang pagkain mo? Maami akong inorder ngayon. Paborito mo lahat. Ain ka ng marami ha. Tongsong, baka. Pwedeng isama natin si Muyan sa pagkain. Matagal na kaming magkaibigan at kahit inaapi niya ako, dahil lang gusto niya talaga sa iyo. Sino ba siya? Di siya karapat dapat sumalo sa amin. Ara na. Tongsong, Muyan. Bakit kinain niya ang pagkain mo? Tsumuyan, anong balak mo naman? Di mo ba nakikita? Kumakain ako. Nandito na si Tong Xiao. Nakaupo pa rin siya diyan. Talagang walang hiya. Isa lang siyang anak ng katulong. Pero nangangahas pang sumagot sa amo. Sa palagay ko, dapat tanggalin ang ganitong walang kahihiyan at walang galang na tao mula sa Jiacheng. Tong Xiao, gusto nila akong tanggalin. Pero karapat-dapat ka ba? Bagay ka ba? Tsumuyan, may tama ka ba? Kailangan bang gawing gulo ang lahat para masaya ka? Masaya ako kasi nakakain ako ng pagkain mula sa aming bahay. Tungkol naman sa iyo, Tong Xiao, huwag kang tumayo dyan. Parang bantay pinto. Mag-order ka na ng pagkain, baka. Magutom ang iyong Diyosa na puting buwan. Tongsong, ano ba talaga ang nangyayari? Ngayon, akala ng buong grupo na ako ang magmamana ng Jiacheng. Kung alis ako ngayon, may mga tao na magdududa sa aking pagkatao. Madumi ang pagkain, kumain tayo doon. Alam kong gusto mo, ang pagkain ng Chiang Minju, orderan kita. Ara na. Tongsong, kung ayaw mong tanggapin ang alok ko, huwag kang magalit. Hoy, Tito Jayang, ito si Muyan. Mabuti naman. Gusto ko lang kumain ng pagkain mula sa Xiang Minju. CJ, Ang Xiang Minju ay isa sa mga konting 5-star na hotel sa ating lungsod. Ang may-ari nito ay matagal ng kaibigan ng asawa ng ating chairman. Paano siya makikipag-usap sa isang anak ng katulong? Huwag kang magpanggap. Pumunta ka na at humingi ng tawad kay Tong Xiao. Kung hindi, ang nanay mo ay hindi na makapag-aabot ng tsa kay Tong Xiao. gutom na gutom ako, wala akong oras. O lakas para makipag-away sa inyo. Galing mismo sa Chiang Minju ang naghatid. Ilagay nyo agad ang pagkain sa harap ni Ginang Tsu. Inutusan ako ng boss na alagaan si Ginang Tsu. Kung kulang ito o may iba pa kayong gusto, maaari naming ipaghanda kayo ng inyong personal na chef. Sapat na ito. Pwede na kayong umalis. Sana'y masarap ang kinain nyo, Ginang Tsu. Nag-order din kami ng pagkain mula sa Chiang Minju. Kailan ito darating? O manhin, sinabi ng boss na ngayon ay paalang kay Ginang Tsu ang serbisyo ng Chiang Minju. Tsumuyan, sinasadya mo bang kalabanin ako? Gusto ko lang kumain ng tahimik, walang sadya-sadya. Tong Xiao, ikaw mismo ang hindi magaling. Huwag mo nang ipilit pa, hindi ka ba napapagod? Ako nga, napapagod na sa'yo.
Sumuyan, huwag mo nang pag-aksayahan ng oras. Ang pagpansin ko, kapag ganyan ka, lalo lang kitang nakakasuka. Ang weird, hindi pa ako nagsisimulang kumain. Parang nasusuka na ako. Si Muyan tungsong sa kumpanya. Hindi mahilig magpakilala ng estado. Pero hindi ibig sabihin, dahil anak ka ng katulong ni Tungsong, ay pwede ka nang gawin ang gusto mo. Ang ibig mong sabihin, ang mga tao saksi ang Minju. Dahil kay Tongsong lang. Kaya nagpadala ka sa akin. Siyempre, Tongsong, kailan ka ba gawin siya? Hindi ko alam. Gusto mo. Ipaliwanag ko kung ano talaga ang nangyari. Tama na. Kumakain ka na, hindi ka pa rin tumitigil, Sumuyan. Binabalaan kita. Walang magandang maidudulo sa'yo ang paglaban sa akin. Umalis na tayo. Basagin na natin. Hindi. Dahan-dahan kong tatanggalin ang mukha mo, isa-isa. At tatapakan sa lupa. Aling Sang, ano nang ginagawa mo? binibini, kasi nagkapalit na ng panahon. Wala akong maisuot. Yung mga damit ni Mrs. nakatambak lang. Sayang naman. Pero huwag kang mag-alala, binibini. Hindi ko naman hinahamak si Mrs. Ang damit ng nanay ko, kailan ka naging may karapatan humama? Pero kung gusto mong isuot, pwede naman. Dahil sa mga taon na naglingkod ka sa amin. Ibebenta ko sa iyo ang mga damit na to, 20% discount. Ano sa tingin mo? 20% lang. Lumang damit lang to. Aling Zhang, kahit luma, high-end at limited edition pa rin yan. Isang beses lang isinuot ng nanay ko ang mga yan. Malaking discount na ang 20%. Huwag kang mag-alala. Hindi naman masyadong mahal, mga 1,000,000 lang. Binibini, hindi na, hindi na. Tatahiin ko na lang. At ibabalik kay Mrs. Hindi na kailangan. Nadumihan na ang mga yan, itapon mo na lang. Shay, pwede bang huwag mo na akong guluhin? Ganda ba ang nararamdaman sa akin? Wala akong interes sa'yo at wala rin akong oras. Para magsayang ng oras sa isang playboy tulad mo. Totoo na lang, may gusto na akong tao. Si Tong Song ang pangalan niya. Miss Tsu, bakit ngayon ka lang sumipot? Sa susunod, kahit kailan mo ko hanapin. Laging handa akong sumama. Wala ka namang lagnat, bakit ka nagsasalita ng kung ano-ano? Wala nga akong lagnat. Gutom ka ba? Gutom na talaga ako. Tara, dadalhin kita sa masarap na pagkain. Sakay na. Ito na yung sinasabi mong masarap na pagkain. Maligayang kaarawan. Kaya pala noong nakaraang buhay. Inaya niya ako para lang ipagdiwang ang kaarawan ko. Pero ang dami kong masasakit na sinabi sa kanya. Miss Tsu, ikaw na ang mag-unat ng leg mo. O ikaw na ang magsuot nito. Nakakapagod na tong itaas.
Mukhang talagang makakakain na tayo ng masarap. Sino yung lalaking nagsasalita? Sumuyan? Sino yung kasama mo? Tongsong, sa tabing dagat ka ba nakatira? Sumuyan, anong ibig mong sabihin? Ang ibig kong sabihin, ang dami mong pakialam. Ano, saan tayo kakain? Ikaw ang bahala sa lugar, ako ang bahala sa bayad. Kinshaw bae, muli kitang nakita. Ang sarap sa pakiramdam. Xiaobay, Anong ginagawa ninyo? ano na pakialam mo sa ginagawa namin? Gabi na. Bakit ka nag-iinay dyan? Sumuyan, dahil hindi mo ko makukuha. Naghanap ka na lang ng mali model para paglaruan ang sarili mo? Male model. Kung male model yan, araw-araw kong papakyawan. Pakyawan mo ko. Miss Tsu, anong grado ang ibibigay mo sa serbisyo ko ngayon? Siyam na putsyam. Kulang pa ng isa. Dahil hindi ko basta pinakikialaman ang mga desisyon mo. Pero kung kailangan mo ng tulong, tawagan mo lang ko. Aalis na ko. CJ, Sumuyan, huwag mong isiping hindi ko nakikita. Ginagawa mo lahat to para lang mapansin kita. Ma. Ma, okay ka lang ba? Ma, Sumuyan, hindi mo ba nakikita na nahihirapan ang nanay ko? Nahihirapan siya. sinabi mo na nanay mo yun, hindi nanay ko. Kaya, ano ang kinalaman ko sa buhay niya? Huwag kang magpakalabis. Bilang isang katulong, nakahiga siya sa sofa namin. Nag-inarte. Hindi ko siya sinisisi na nadumihan ang sofa namin. Iyon na ang pinakamalaking awa na ipinakita ko. Ganyan ang nangyari sa nanay ko dahil sa'yo. Ilang lumang damit lang ng nanay mo ang isinuot ng nanay ko. Ganyan na ba? Kung ayaw mo, umalis ka. Ngayon, agad ka agad. Pinasok. Sa totoo lang, dinala ka lang ng nanay mo dito para makinabang. Dati, naawa ko sa inyong mag-ina. Kaya pumayag ako. Ngayon, mas nararamdaman kong mas mabuti pang mag-alaga ng aso kaysa sayo.
Anak, ano ba talaga ang nangyayari kay Sumuyan? Ano ba yan? Iyak nakakilala siya na masasamang tao sa labas. Kanina ko pa siya nakikita, kumakandong sa isang lalaki, iu. Bulag siguro ang mata niya. Napakagaling ng anak ko. Ayaw niya, sa labas pa naghahanap ng lalaki. Anak, kailangan mong lokohin siya. Ma, graduate ako ng Tsinghua at Peking, matalino. Pagka-graduate, agad akong kinuha ng Jiacheng Group. Sino ba si Tsumuyan? Isang tamad lang. Walang kwenta. Tulad ko, ang bagay lang sa akin ay tulad ni Menghan. Matalino at kaakit-akit na dalaga. Tama ka, si Tsumuyan. Talagang nakakainis. Pero, kung alis tayo sa pamilyang Tsu, hindi tayo mabubuhay sa lungsod tulad ng Shanghai. Ma, huwag kang mag-alala. Habang lalo siyang naglalaro ng hard to get, lalo ko siyang papabayaan. Bukas, matututo siya. Tongsong, ang yabang mo talaga. Pero nakalimutan mo, sa akin ang kotse na ito. Si Tongsong, sinundo na naman si Menghan para sa trabaho. Ang ganda mo ngayon. Gusto mo ba ang kotse na ito? Tingnan mo kung sino yon. Kahapon, may nagsabi sa kanya na huwag magyabang. Pero hindi siya umabot sa kotse ni Tongsong. Siguro naglakad na lang siya. Anak ng isang katulong, hindi karapat dapat sumakay sa kotse ni Tongsong. Dati, mabait si Tongsong, pero may mga taong hindi marunong tumingin ng kabutihan. Tongsong, Nagmamadali ka ba para pumasok? Tongsong. Akala mo ba talaga, pag matagal mo nang nagamit ang sasakyan, sa iyo na ito? Tsumuyan, nagmamaniho lang naman ako papasok sa trabaho. Hindi kita isinama. Kailangan bang magsalita ng ganyan dito? Kung nagsisinungaling ba ako o hindi, mas alam mo pa kaysa sa akin. Muyan, alam kong galit ka. Si Tongsong ang sumundo sa akin papasok. Pero pwede ka namang magsalita ng maayos. Hindi kailangang mag-arte ng ganyan. At kahit hindi mo isipin ang iba, dapat mong isipin. Si Tongsong. Isa lang siyang nakikisakay. Mabait na nga ako sa pakikipag-usap sa kanya, ikaw. Bakit ka nakikialam sa pag-uusap namin? Dahil ba ikaw ay isang? Bagay na buy one, take one. Tsumuyan, maaga pa. Kailangan ba talaga? Ano? Nasasaktan ka ba kapag sinasabi ko siya? Pero, ano ka ba, Tongsong? Huwag mong kalimutan, isa ka lang ring. Walang hiya, mandarambong, at gago na nagmamarunong sa aking mga gamit. Ano bang pinagsasasabi mo? Kaya mo bang bilhin ang sasakyang ganoon kamahal? Hindi ka pa ba nakasakay sa sasakyan niyong Master Tong? Mamahaling sasakyan yon. Kahit ikaw at ang nanay mo ay magtrabaho habang buhay, hindi niyo yon makakamit. Malalaman niyo rin kung totoo o hindi. Nasa akin ang susi ng sasakyan, Tsumuyan. Walang magagawa ang pag-arte mo. Kamusta? Tsumuyan, saan mo nakuha ang susi ng sasakyan? Sino iyon? Reserba lang ang ibinigay ko sa iyo, hindi mo alam, di ba? Ay, muntik ko nang makalimutan, anak ka lang ng katulong. Paano mo malalaman ang pagkakaiba ng reserbang susi at pangunahing susi? Tsumuyan, ano ba talaga ang gusto mo? Pinapunta ko lang ang sasakyan para ipamaintain. Pero sinabi ko sa may-ari ng apat shop na maingat at mabuti niyang ipamaintain ito para sa akin. Alam mo naman, nitong mga nakaraang araw, ang sasakyan ko ay ginagamit ng isang bagay na marumi. Natatakot akong madumihan. Tongsong, huwag kang magalit. Gusto mo, ipapaliwanag ko sa iba. Kung bakit mula ngayon, wala ka ng sasakyan. Tama na. Tsumuyan, nagmamadali ako sa meeting. Wala akong oras para mag-aksaya ng panahon sa iyo. Sarap. Tongsong. Ano ba talaga ang nangyari kanina? Kinuha ni Tsumuyan ang susi ng sasakyan ko. Sabi niya matagal na hindi napapamaintain ang sasakyan ko. Kusa niya. Tinawag ang mga taga-negatibo, 4S shop. Sa totoo lang, lahat iyon ay para humingi ng tawad sa akin dahil sa pagtutol niya noong araw. Yemem. Ara na. Kanina lang, personal na nagpahayag ang board na napakaganda ng proposal ni Tongsong. Para sa pagkakataong ito, umaasa sila na makakasabay nila si Tongsong sa pagpupunyagi.
Tong, magdiwang tayo ngayong gabi. Pumunta tayo sa Royal Dynasty para mag-relax. Mahal sa Royal Dynasty, at narinig ko, mahirap mag-book ang mga nakakapunta roon ay mga mayaman o makapangyarihan sa Shanghai. Ano ang problema? Si Tong ay ang magiging tagapagmana ng Jiacheng, kaya hindi siya papabayaan ng Royal Dynasty. Tama, ang koneksyon at resources nitong sa Shanghai ay pangunahin, walang magtatanggol sa kanya. Tama ba, Tong? Sumuyan, ikaw. Pero huwag kang mag-alala ngayon. Hindi ko na abalahin ang saya mo. Mag-enjoy kayo ng mga kasamahan mo. Sumuyan. Anong ginagawa mo? Kahapon sinabi ko, bantayan kita ng husto. Gagawin ko, pero sobra ka ngayon. Pero hindi kita pag-initan. Bibigyan kita ng pagkakataong humingi ng tawad. Magpagamot ka, huwag magwala. Alam mo, mahina ang puso ko. Kung masaktan ako, mawawalan ng suporta ang nanay mo. Aapatan mong magpasahod sa nanay ko. Matagal na siyang nag-alaga sa'yo ng tapat. Kung wala siya, matagal ka nang namatay sa gutom. Tama na, huwag ka nang magdrama. Hindi kita pag-initan, sa party mamayang gabi. Pumunta ka kung gusto mo, pero mag-book ka ng private room, at may pinakamahal na package sa Royal Dynasty. I-book mo yon para sa akin. Nababaliw ka ba o ako? Gusto mong gamitin ang pangalan ko para mag-book at ako ang magbabayad? Alam ko na. Sa totoo lang, wala kang pera, Tong. Para man libre. Sumuyan, huwag kang magmalaki. Ito ang pagkakataon mong humingi ng tawad. Ibigay mo na lang ang kabutihan mo sa Diyosa mo. Hindi ko kailangan. Alam kong nagpapanggap ka lang. Kahit na mayabang, tanga at walang hiya ka, Tong. Pero may breeding ako, bumalik ako para. Sasabihin ko lang kahit hindi ko na kailangan ang kabutihan mo. Pero salamat pa rin, pati sa buong pamilya mo. Ano ang nangyari kay Tongsong? Lipat na tayo ng lugar. Ang sumuyan talaga, ang tiyak. Nagpa-reserve na ng private room, ayaw pang aminin. Sumuyan, kahit lagi mo akong inis nitong huli. Dahil sa pagsisikap mong pasayahin ako. Hindi na kita pag-initan. Mga kaibigan, buong gabi sa Royal Dynasty, libre ko na. Royal Suite, yun ang pinakamagandang room sa Royal Dynasty. Ang room fee pa lang, 6 digits na. Huwag na kayong magulat. Di mo ba narinig? Sagot nitong lahat ngayong gabi. Nga, kayamanan nito, maliit lang yung 6 na numero. Hindi yan magkakaproblema para sa kanya. Makapag-book ng pinakamahal na room sa Royal Dynasty. Si Tongsong talaga ay ang anak ng Jiacheng Group. Kasalanan ng sumuyan na yan. Muntik na akong maloko ngayong araw. Ito ang mga kaibigan ko mula pagkabata. May koneksyon at resources sila sa iba't ibang industriya sa Shanghai. Kung may kailangan kayo, hanapin nyo lang sila. Noong laging kasama ko si Tongsong. Ako lagi ang nagbabayad, ako talaga. Tapos tingnan mo si Qin Xiaobai. Nakakainis talaga kapag ikinumpara. Sumuyan ha. Napakabulag mo talaga noon. Anong nangyari? Masakit ang puso. Grabe, first time ko sa ganito kasayang lugar. Salamat kay Tong. Pero teka, ang init sumuyan, kusang umayaw. Tongsong, talagang hindi pupunta si Muyan. Tawagan ko kaya siya. Libre ko kayong lahat, dapat tulungan niya ako. Huwag kang mag-alala, nasa room na siya naghihintay. Ara na. Anak ng katulong, pang serbisyo talaga ang likas. Nangangarap ang agawin si Tongsong kay Menghan. Panaginip lang yan. Malamang ngayon,
Naumay na sa kwarto. Sumuyan. Anong nangyari? Masakit ang puso. Wala lang. Ako kasi, Ilan ang kailangan mong inumin? bakit may gamot ka sa puso ko? Naalala ko, sabi ng tita mo sa abroad, may sakit ka sa puso. Kaya nung umuwi ako, bumili ako at dala-dala. Ang kapal na mukha mo, Sumuyan. Sino to? Ang gwapo. Yung lalaking model na hinahanap ni Sumuyan. Muyan. Alam kong hindi ka gusto nitong song. At palagi kanyang tinatanggihan. Pero hindi mo dapat. Ganito magpakababa. Walang hiya ako. Nagpakababa ako. Pakirespeto naman. Ang mga salita nyo, kung hindi, isasakdal ko kayo sa panlalait. Isa ka lang asong alaga ng pamilya niyang Master Tong. Ang lakas ng loob mong sumagot sa amo mo. Ang private room na to. Para kayang Master Tong, hindi pa siya dumarating. Ang kapal ng mukha mo. Magbukas ng alak at mag-order ng mail model. Kailan ko in-order ang private room para kay Tongso? Muyan, alam kong hindi mo ako gusto sa kumpanya. At palagi kang hiwalay sa grupo. Pero ngayon, nandito tayo para. I celebrate si Tongsong. Huwag ka nang manggulo, okay? Ikaw na ang mabait, ako na naman ang masama. Zhuang Minghan, ang galing mo talaga sa sining ng pagsasalita. Pero ngayong sinabi mo yan, bibigyan kita ng mukha. Gagawin ko na lang. Ang kontrabida hanggang dulo, ano sa tingin mo? Sumuyan, sasaktan mo si Minghan? Gagantihan kita. Anong ginagawa mo? Huwag kang makialam. Tongsong. Okay ka lang ba? Bakit mo basta-basta sinaktan? Gusto mo ring subukan? Dugo ka. Nag-aalala ka sa akin? Halika, dadalhin kita magpabenda. Ano, mananakit ka tapos alis ka na lang? Si Tongsong ang unang nanakit, kaya siya. Nasaktan, kasalanan niya yon. Pakinggan nyo, ngayon ang isang alipin ay may lakas ng loob. Nabastusin ang kanyang amo. Sumuyan, paano mo nagawa yon? Alam ng lahat sa kumpanya na magkasintahan sina yung Master Tong at Menghan. Dahil lang hindi ka pinapansin ni Tongsong. Dahil kay Menghan, sinaktan mo ang taong mahal ni Menghan. Kawawa naman si Menghan na palaging itinuring kang kaibigan. Hindi siya kaibigan ko. Sumuyan, sobra ka na. Bibigyan kita ng leksyon para kay Menghan. Kahit gusto mo lang. Samantalahin to para sumipsip kay Zhuang Minghan. Dapat mo ring isipin kung may kakayahan ka bang makipag-away sa taong nasa harap mo. Alis na tayo. Hoy, hinto. Sumuyan, narating na natin ang lugar na ito. Tapos iwan mo na lang kami at alis ka na mag-isa. Hindi mo ba naisip na? Sobra-sobra ka na? May sira ka ba sa ulo? Kasama ko ang kaibigan ko. Dito, nag-enjoy lang kami tapos dinala mo ang isang grupo ng mga tao. Para magulo. Kahit na yun, okay lang pero paano mo? Nagawang isipin ang iligal na pagkakakulong. Hindi ba't special kang nag-book ng private room para ipagdiwang kami? Sa tingin ko, hindi lang may sira ka sa ulo, may bula pa sa utak mo. Bakit ko dapat i-book ang private room para sa'yo? At bakit ko dapat kayo ipagdiwang? Dahil ba ang nanay mo ay katulong sa aming bahay? Hoy, tama na yan. Huwag kang magsalita nang walang katuturan dito. Kung hindi dahil sa kawalan mo ng pag-ingat, dinala mo ang modelong ito. At pinahiya ako, hindi sana nangyari ang lahat ng ito. Sa madaling salita, ikaw ang walang modo. Sitch, hindi kita pag-initan ngayon. Basta manatili ka lang, okay lang sa akin na makipaglaro kasama ang model mo. Alis na tayo. Hoy. Sumuyan, kung alis ka talaga, tatawag ako ng pulis. Ang model mo ay nakasakit na sa akin. Tatawag ako ng pulis. At siguradong makukulong siya. Pero, ako ay taong mapag-usapan. Basta manatili ka lang. At saka, bayaan mo ang mga bill na ito. Pwede nating ayusin ang lahat. Tongsong, gusto mo bang lokohin ako? Ako ay taong, kapag iginagalang ako ng isang dipa, ginagantihan ko ng isang dangkal. Kung ayaw mong tanggapin ang mabuting pakikitungo, wala akong choice kundi ipana sa iyo ang masamang pakikitungo. Kailangan mo bang sabihin sa akin ang numero ng pulis? Tatawag talaga ako ng pulis, isipin mo ng mabuti. Bahala ka. Huwag kang magsisi. Kung si Tong ay ganoon kasaya, hindi naman natin dapat sirain ang kasiyahan niya. At saka, ang pagbabayad ng bill ay hindi naman malaking bagay. Hindi naman ganoon kalaki ang gagastusin. Manatili na lang tayo. Sumuyan, sa lahat ng sinabi mo, hindi mo pa rin ako kayang bitawan. Gusto mong humanap ng dahilan para manatili sa tabi ko. Tongsong. Ngayong gabi, kumain ka at maglaro ng husto. Ako ang magbabayad. Binibining Sue. Maaari bang magbigay ka ng dahilan? Hindi sulit na magdulot ng gulo para sa taong tulad niya. At saka, ang mga gastos dito ay napakamahal. Ang sugat sa kanyang ulo ay hindi naman katumbas ng ganoong kalaking halaga. Dahil mahilig siyang
Manakot, gagantihan ko siya ng pareho. Natawa ka sa akin. Ang galing talaga ng ating henerasyon na siksu. Hindi naman ako nagtatawa. Nag-aalala ka pala sa akin? Siyempre, dahil gusto kita. Dahil ano? Dahil. Wow, ang ganda ng sound system. Talagang Shanghai. Pinakamagandang entertainment venue. Salamat kay Young Master Tong. Hindi katulad ng iba, gumagamit ng pera niyong Master Tong para mag-order ng ano ba yan, mal model? Yung tipo na kapag nagbayad ka, sasamahan ka nila. Mag-inuman, kumanta, mamasyal. Mukha ba akong ganoon? Si Kim Xiaobay ngayon. Kakauwi lang mula abroad. Hindi pa nila alam. Ang lalaking akala nila ay male model. Ang siyang kumukontrol sa lahat ng koneksyon at resources sa Shanghai. Tara, isang brindis kay Tong Song. Hoy, wag kang tumanga. Masaya kami dito. Dalhin mo yung male model mo, uminom tayo. Kaibigan ko siya, hindi male model. Nahuli na nga, ayaw pa aminin. Nakakahiya naman, ayaw aminin. Alam mo palang nakakahiya. Iemi, MR Male Model, huwag mo kaming sisihin kung hindi ka namin binalaan. Ang sponsor mo, hindi mayaman. Nanay niya, katulong lang sa pamilya ni Young Master Tong. Okay. Tigilan na natin to, simuyan. Kasi hindi siya makukuha nitong song, kaya nagbabayad, para may kasama. Kaawa naman siya, hirap din. Sumuyan, tinatawag ka ni Young Master Tong para uminom. Pinapahalagahan ka niya. Dalhin mo yung male model mo. Halika na. Salamat, Young Master Tong. Kung wala si Young Master Tong, wala kang karapatang umupo dito. Nagdala ka pa ng male model. Dapat nanay mong katulong ang kasama mo. Hahaha. Hala, halika, uminom tayo. Magsabi ka ng blessing. Eto, bigay ko sa'yo, tong hindi pa nabubuksang bote. Sumuyan, huwag mo akong titigan ng ganyan. Hindi ba't para magpaaliw lang yung male model? Hindi ko siya pagdadamutan. Ang bote na to, ilang bises pa sa tip niya yan. Limited edition yang alak na yan. Isang bot pa lang. Libo-libo na. Muyan sa estado mo. Malamang hindi mo pa nakikita ang ganoong kamahal na alak. Pero sigurado ako, tunay to. Kahit ipambenta mo to. At tumbas yan ng ilang buwang sweldo ng nanay mo. Mabait talaga si Young Master Tong. Pero sa tingin ko, hindi naman kailangan bigyan sila ng mamahaling alak. Ilang daan lang. Pwede na yon. Tongsong, AMM. narinig mo na ba ang kasabihan, ang labis na kasiyahan ay nagdudulot ng kalungkutan? Sumuyan, baliw ka ba? Si Tong Xiao ay maraming alam. Alam mo rin siguro ang presyo dito, di ba? Dinala mo ang mga ito dito, umorder ng napakarami. Kumain at uminom. Sapat na yan para bilhin ang buhay mo, di ba? Ano ang ibig mong sabihin? Ako, nangako akong babayaran ang iyong bill. Pero ang halagang babayaran ko ay proporsyonal sa sugat sa ulo mo. Ngayon, malinaw na ang iyong ginastos. Ay lumampas na sa iyong medical expenses. Niloko mo ako, ha? Tama, niloko kita. Ano nang gagawin mo? Ngayon, may dalawang paraan sa harap mo, Tong Xiao. Una, i-report kita sa pulis para sa panloloko at panggigipit. O ikalawang, ilapit mo ang ulo mo. At hayaan mong basain kita ulit. Kapag masaya na ako, hindi ako magkukulang sa pagbabayad. Anak ng isang katulong, naglakas loob kang walang respeto kay Tong Xiao. Mukhang gusto mong mamatay, di ba, Tong Xiao? Huwag kang maawa sa ganyang tao. Paalisin mo na siya. Tong Xiao, talagang palalayasin mo ako. Kapag umalis ako, malaki ang magiging epekto nito sa'yo. Sumuyan, sino ka ba para isipin ni Tong Xiao? Na importante ang pag-alis mo. Ikaw at ang male model mo. Naglakas loob kayong gawin yan kay Tong Xiao. Kung ako sa'yo, umalis ka na. Nang tahimik, bago pa magalit si Tong Xiao. Walang magandang kahihinatnan ang dalawa ninyo. Tungsong, sa tingin ko talagang ayaw na ni Muyan. Na dito, hayaan na lang nating umuwi muna siya. Kung ganito ang sitwasyon, mukhang ako, ang sobrang tao, ay hindi na kailangang manatili dito. Sa tingin ko, ang sugat ni Tong Xiao ay mukhang okay na. Siguro, iiwan na lang namin ang nutritional fee sa front desk. At ang natitira, hindi ko na yon problema. Nutritional fee pa. Si Tong Xiao, kulang ba sa pera? Sumuyan, sinabi ni Tong Xiao. Siya ang magbabayad ngayong gabi. Kailangan mo bang magpanggap dito? Kung aalis ka, umalis ka na. Akala mo ba hihilingin kang manatili ni Tong Xiao? Alice, Hoy, sumuyan. Huwag kang umalis.
Tong Xiao, kung may sasabihin ka, sabihin mo. Huwag kang humawak. Kung hindi, yung mga tsismosa at asong nagmamagaling sa opisina. Sasabihin ng gugulo ako sa'yo. Sumuyan, kahit papaano. Ilang taon na tayong magkakilala. Hindi naman kailangang maging malupit. Sinabi ko na, ang sugat ko. Hindi ko na yon ipagpapatuloy, okay? Basta ibigay mo lang ang dapat mong ibigay. At saka, hindi naman ganoon kalaki ang halaga para sa'yo, di ba? Ginagawa ko lang sa'yo ang ginawa mo sa akin. Kani-kanina lang, di ba't pinilit mo rin akong magstay? Ah, naiintindihan ko na. Pag ikaw na ang nasaktan, saka mo lang malalaman kung gaano kasakit. Sumuyan, tama na yang pag-arte mo. Alam ko, galit ka sa akin ngayong gabi dahil kasama ko si Menghan, di ba? Ganito, samahan kita buong gabi, basta tumigil ka na, pwede ba? Ang tanging tagapagmana ng Jia Cheng Group. Ang sikat na si Tong Xiao gustong makipag-date sa akin. Grabe naman, nakakakilig. Tongsong. Sumuyan, gusto mo lang talaga akong makuha, no? Kung ganoon ka kagusto sa akin, di mo rin naman gusto mapahiya ko o masira ang buhay ko, di ba? Ha! Sa totoo lang, bulag at tanga ako noon. Kaya gusto kong sumunod sa'yo. Pero ngayon, dilatan mo ang mga mata mo at tingnan mong mabuti. Mas maganda ako sa'yo, mas maganda ang katawan ko. Mas mahaba pa ang mga binti ko kaysa sa buhay mo. Sa totoo lang, kahit hubaran mo pa ang sarili mo, kahit hahawakan kita, hindi pa rin kita magugustuhan. Pero sige na, dahil minsan naging gusto kita. Pagbibigyan kita. Sumuyan, ang haba-haba ng pinagdaanan mo. Pero napapaligiran ka pa rin ng mga sinungaling. Sa totoo lang, ikaw lang ang aso ko. Pero kung mahilig ka sa alak, Tong Xiao, inom ka para sa akin at sa mga kaibigan ko. Kung seryoso ka talaga, baka pagbigyan kita. Diba, Xiao Bai? Ikaw ang bahala. Sumuyan, papainumin mo ako. Pa sa'yo at sa mga lalaki mo, ginagago mo ba ako? 3, 2. Sex, inom ako. Sige na. Muyan, mabait naman si Tongsong sa'yo. Sinusundot hinahatid ka pa. Nagpapadala pa ng pagkain sa opisina mo. Bakit mo siya pinipilit ng ganyan? Zuanghan, mag-ingat ka sa mga sinasabi mo. Pwedeng kasuhan ka ng libelo. Si Tong Xiao. Kusang loob na umiinom, di ba, Tong Xiao? Nasisiyahan ka na ba? May isa pang baso. Sumuyan, ang sama-sama mo naman. Lalong lumalala ka. Isa ka lang anak na katulong sa pamilya ng mga Tong. Anak ng katulong lang, nangahas ka pa ng ganyan kay Tong Xiao. Mas mabuti pang iayos mo ang sarili mo. Alam mo, isa ka lang aso sa tabi ni Tong Xiao. Sa totoo lang, hindi ko naman gustong sabihin ng diretsahan. Ayokong isakripisyo ang pagkakataon kong mag-experience sa trabaho. Dahil sa mga taong hindi naman karapat-dapat. Palagi kasing sinasabi ng nanay ko kapag nasa taas ang tao. Hindi na naririnig ang mga tinig sa baba. Pero dahil ginawa niya na to. Sige, sabihin ko na rin ng malinaw. Sa totoo, si Tongsong ang yaya namin sa bahay. Nasisiyahan na ba kayo? Ha? Wow, ang galing uminom ni Tong Xiao. Pero kanina nga mismo, sinabi ni Tong Xiao, dapat uminom ng alak at dapat din magsabi ng magagandang salita. Sage. Naway maging maayos ang lahat sa iyo at magkaroon ng magandang paglalakbay. Ay, hindi ko inaasahan, ang galing pala magsalita ng papuri. Nang aming si Tongsong, ang sarap pakinggan. Basta't masaya ka. Sumuyan, sinadya mo talagang idisenyo at itarget ako. Dahil lang hindi mo ako makuha, dati, naiisip ko pa, na isa kang masunurin at tapat na aso, kaya nagpapakumbaba ako. Pero itong kahihiyang ito, babayaan ko ng doble. Tongsong. Sige, tapos na ang paglalaro, ihatid na kita sa bahay. CJ, Muyan, ano yon?
Bigla kong naalala, hindi pa pala kita nababati ng magandang gabi. Magandang gabi. Gusto mo bang matulog sa amin? Sakto, gusto rin ng mga magulang kong makilala ka. Ha? Ma, Bakit ka ba uminom ng ganyan karami? Bini-bini. Halika rito, tingnan mo si Tongsong. Sabi niya, kasama ka raw niya naglibot. Bakit ganito ang itsura niya? Pag-uwi. Kung ano ang sabihin niya, yun ang paniniwalaan mo, Ate Sang. Mas mabuti na huwag kang masyadong makinig sa mga lasing. Pero, bantayan mo siyang mabuti, huwag mong hayaang masuka siya. Sa sala namin, ang mahal ng sahig namin. Hindi lang ang anak ko ang nagsasabi nito. Pati ang naghatid sa kanya ay makakapagpatunay na ang kalagayan niya ay direktang may kinalaman sa iyo. Ate Sang, kung may sasabihin ka, diretsahin mo na. Pagod na ako. Wala akong oras para mag-aksaya dito sa'yo. Paano mo nasabi ang ganoong kasakit na salita? Anak ko yan. Kung may mangyari talaga, papatayin mo siya. Alam mo? Pero sige, balikan natin to. Kami kasi. Sa dami ng taon, hindi ko hayaan na. Lumala ang sitwasyon. Alam mo to, ang anak kong ito. Ilang taon na siya sa project department, di ba? Sa kakayahan at talento ng anak ko, kayang-kaya niyang maging manager ng project department. Walang problema yan. Naiintindihan ko na, Ate Sang. Gusto mo palang papromote ang anak mo. Tongsong. Grabe naman, saan galing ang kapal ng mukha mo? Isang baso lang ng alak, humihingi ka na ng posisyon. Bahala ka. Ang Jiacheng Group, pag-ari ng pamilya Tsu. Miss, tulungan mo naman, pakiusap na lang. Kung may mangyari sa anak ko, dahil sa inuman ninyo, hindi ka makakaiwas sa responsibilidad. Nagugulo ka sa akin. Hindi naman, mahal mo naman ang anak ko, eh. Siguradong gusto mong umasenso siya sa trabaho. At maging matagumpay, di ba? Dahil lang mahal ko, pwede na niyo akong paglaruan. Dahil lang mahal ko, pwede na niyo akong abusuhin. bakit ka sumisigaw sa nanay ko? Dahil lang mahal mo ako? Sige na, wag na magdrama. Pumayag ka na, inaantok na ako. Matutulog na ako. Nga, pumayag ka na lang. Yung tungkol sa inuman. Kalimutan na natin yan. Tongsong, sa totoo lang. Kung gusto mong isumbong ako, pwede mo namang. Direct ang sabihin sa akin. Hindi mo kailangang isama ang nanay mo. At mapahiya kayong dalawa. Ano ibig mong sabihin? Ate Zhang, bilang katulong sa bahay namin. Hindi ka na nagtino sa trabaho, ngayon hinihingan mo pa. Ang amo mo ng pera kasama ang anak mo. Mukhang, hindi ka na pwede sa maliit naming pamilya, Tsu. Sumuyan, wag kang magmalaki. Ilang taon nang inaalagaan ka ng nanay ko. May kontribusyon siya. Eh itong walang kwenta, kung wala ang nanay ko, hindi mo kayang mabuhay ng mag-isa. Tama. Siya ay... Hindi ko lubos na itinatanggol ang sinabi mo. Pero okay lang kung hindi ko kaya, kukuha na lang ako ng bagong katulong. Ayos na iyon. Ay naku. Umalis ka na. Umalis ka na. Anak, ano ba talagang nangyari? Hindi ba't si Tsumuyan ay sumusunod sa'yo? At hindi niya kayang magalit sa'yo? Lahat ng meron tayo ngayon ay galing sa Tsu family. Kung iwan natin ang Tsu family, saan tayo? Magkakaroon ng magandang buhay. Tara, puntahan natin si Ma, hindi pa naman ako pinapaalis sa Jiacheng Group. Ibig sabihin hindi pa rin ako nakakalimutan ni Tsumuyan. Nagtatampo lang yan sa akin. Ang manager ng project department ay malapit na ma-promote. Kailangan kong makuha ang posisyong yon. Pagdating ng panahon, si Tsumuyan ay muling magiging sakop ko. Gagawin ko siyang lumuhod sa harap ko at magmakaawa na bumalik ako. Nagdesisyon na ang kumpanya. Malapit na akong mapromote at umalis sa project department. Mabuti. Tongsong, sa totoo lang, lagi kitang hinahangaan. Pag alis ko, ang pwesto ko ay magiging bakante. Sakto, mayroon tayong bagong proyekto. Gawin mo lang na maayos itong proyekto. Ako mismo ang magre-rekomenda sa'yo. Sa mga mataas na opisyal ng kumpanya bilang bagong project manager. Huwag kang mag-alala, hindi kita bibigin.
Mabuti. Tsumuyan, hindi mo inaasahan na darating ang pagkakataon ko ng ganito kabilis, di ba? Ngayon, ipapakita ko sa'yo na kahit wala ka. O ang tulong mo, Tsumuyan, kaya ko ring magtagumpay. Isang project department manager lang yan. Kahit ma-promote si Tong Xiao, sayang lang ang kanyang kakayahan. Hindi mo naiintindihan, ang kumpanya ay naghahanap lang ng paraan para ma-promote si Tong Xiao. Si Tong Xiao ay isang matalinong estudyante mula sa Tsinghua at Peking University. Ang posisyon ng project manager. Kayang-kaya niya yan kahit nakapiki. Tong Song, congratulations sa'yo. Huwag kang mag-alala pag ako naging project department manager. Asikasuhin kita ng maayos. Segish, maghanda kayong lahat. Pupunta tayo sa conference room para sa meeting. Tsumuyan, huwag ka nang sumali sa proyektong ito. Hindi inaasahan na mabilis palang darating ang karma sa ilan. Sino ba naman kasi ang may kasalanan? Yung mga taong walang utang na loob na nagmalaki kagabi at nagpahiya pa kay Tong Xiao sa pag-inom. Narinig mo na, Muyan, ang proyektong ito ay napakahalaga para kay Tong Song. Hindi naman sa ayaw naming isama ka, pero ang kakayahan mo ay medyo mababa talaga. Par-pareho lang tayong mga katrabaho. Okay lang namang tulungan ka paminsan-minsan. Pero sa pagkakataong ito, huwag ka na lang sumali at baka makasagabal ka pa. Pakilinaw mo nga, hindi pa naman siya. Project Department Manager at ako ay isang miyembro ng Project Department. May karapatan akong sumali sa bawat proyekto ng kumpanya. Tsumuyan, dahil lang ayaw ko sa'yo. Kagabi, nung ako'y lasing na, pinainom mo pa ako. Pinahiya mo ako. Ngayon, hindi lang sa kakayahan may problema ka. At tungkol sa pagkatao mo, may duda rin ako. Ang proyekto ko, hindi papayagan ang tulad mong manggulo. Ah, kaya pala lasing si Tong Xiao kagabi. Napakababang tao na sinamantala ang kalagayan ng iba. Walang hiya talaga. Ama si Tong Xiao. Hindi namin gustong makipagtrabaho sa ganyang tao. Tsumuyan, sa totoo lang, ang ganyang. Mapanirang babae, paano ihahambing sa maamo at kaaya-ayang minghan ko. Kahit bulag ako, hindi kita magugustuhan. Anak ng katulong, gustong makipagkumpara sa minamahal ni Tong Xiao. Gusto pang kumain ng gansa ang palaka. Panaginip lang yan. Seksh na, narinig mo na ang sinabi ng lahat. Payo ko sa'yo, huwag mo na kaming gambalain, bumalik ka na sa pwesto mo, umupo ka na maayos, okay? Akala ko bastos ka lang, hindi ko inaasahan. Napakatanga mo pala. Ganyan kang mag-abuso ng kapangyarihan. Pwede kitang ireklamo sa Kumpanya, ang proyektong ito ay may kinalaman sa interes ng kumpanya. Kahit magreklamo ka sa board of directors, walang tutulong sa'yo. Dahil ang kakayahan mo, kitang-kita naman ng lahat, di ba? Tsumuyan. Ang Jiacheng ay sa inyong pamilya Su, pero ang board of directors ay may iba pang shareholders. Hindi nila isasakripisyo ang interes ng kumpanya para sa'yo. Tong Song. Akala mo ba, dahil lang sa diploma mo mula sa Tsinghua at Peking University, pwede ka nang magmalaki at hamakin ang lahat? Mali ka. Ako at si Menghan, hindi lang may hawak na diploma mula sa Tsinghua at Peking University, kundi top graduates pa, hindi tulad mo. Isang tamad na walang silbi, puro asawa lang ang inaatupag. Ay naku. Kapag sobrang yabang ng langit, ulan. Kapag sobrang yabang ng tao, may kapalit. Tong Song, ganyan ka, babagsakan ka ng kidlat. Parang hindi ka sang-ayon. Ganito, gawin nating magkahiwalay ang proyekto. Sabay tayong magpasa sa mataas na pamunuan. Tingnan natin kung aling plano ang tatanggapin. Kaya mo ba? Pinagawa ni Tong Xiao na mag-isa ang proyekto kay Tsumuyan. Ang bait-bait pa niya, at ang yaman-yaman pa, Tong Xiao. Masyado mo siyang pinagbibigyan. Kung talagang may kakayahan siya, bakit palaging huli siya? Muyan, huwag ka nang magpakitang gilas. Kahit hindi mo magawa, normal lang naman yun. Sasabihin ko sa iyo, huwag mong sayangin ang oras mo. Sigish, magpulong na tayo. Tong Song, dahil gusto mo makipagkompetensya. Sasamahan kita para na ring naglalakad ng aso. Si Tsumuyan, hindi kaya talagang nag-iisa. Ang gumagawa ng proposal. Kung si Menghan pa, maniniwala ako, pero siya, parang panaginip lang yan. Huwag niyo namang sabihin yan kay Muyan. Ang kakayahan ni Muyan, kahit papaano'y mababa. Pero sa tingin ko, alam naman niya ang sarili niya. Tiyak na hindi siya makikipagkompetensya kay Tong Song. Sumuyan, totoo bang nag-isa ka? Ang gumagawa ng project proposal. Hoy, Sumuyan, talaga bang makikipagkompetensya ka kay Tong Song? Walang dapat ikagulat. Dahil gusto niyang tumaya, sasamahan natin siya. Tsumuyan, dahil ikaw mismo ang gustong mamatay, tutulungan kita. Bakit ka nandito?
Kahit may kasunduan tayo sa tingin ko. Kailangan kong magtanong ng opinyon mo. Kung hindi ka sang-ayon, Bihira kitang makita na seryoso. Siyempre, susuportahan kita. sa'yo palagi akong seryoso. Si Muyan, nakipag-ugnayan sa isang mall model. Nababaliw na ba si Muyan? Paano siya nakipag-ugnayan sa isang mall model? Nakakahiya. Ano nang kakaiba doon? Tiyak na si Tsumuyan. Palaging tinatanggihan nitong Song, kaya nawalan na ng pag-asa. Kaya nakipag-ugnayan na lang sa isang mall model. Anak ng katulong, nangangarap pa na makasama si Tongsong. Si Tongsong natin, mayaman at may kapangyarihan. Hindi siya magkakagusto sa basurang yan. Sumuyan, dati akala ko tanga ka lang. Ngayon hindi lang tanga, marumi ka pa. Ang maging project department manager ay unang hakbang ko lang. Akyat ako ng paunti-unti. Kapag nakapasok na ako sa board, kahit ikaw ang anak na babae ng Chu family, hindi ka na makakapagmalaki sa hap ko. Bakit mo ako dinala rito? Muyan, Nanay, magandang araw, young miss. Nung birthday mo, gusto kong umuwi, pero biglang may nangyari sa head office. Muyan, hindi mo ako sinisisi, di ba? nanay, alam kong nagtatrabaho ka ng husto para mapangalagaan. Ang Jiacheng Group na pinaghirapan ni tatay. Hindi kita sinisisi. Kasalanan ko, hanggang ngayon hindi pa rin ako nakakatulong sa iyo. Totoo nga, naging mas responsible ka ng kasama mo si Xiaobay. Noong una, nang sabihin ni Xiaobay na tinanggap mo siya, hindi ako makapaniwala, pero totoo pala. Dati, para kay Tongsong, yung gago. Hindi lang ako nakasama kay Qin Xiaobay. Nag-away pa ako ng malaki kay mama. Ngayon, pag-iisipan ko, ang gago ko noon. Mama, yung tungkol sa akin. Huwag kang mag-alala. Pinalayas ko na si Tongsong at ang nanay niya sa bahay. Masaya ako na kaya mong ayusin ang sarili mong mga bagay. Maghintay ka ng ilang buwan, pagkatapos, kapag naayos ko na ang mga bagay sa punong tanggapan, uwi ako para samahan ka, okay? Noong nakaraang buhay, natakot si mama na maloko ako ni Tongsong. Kaya sinadya niyang umuwi pagkatapos ng 3 buwan. Para lang sumama sa akin. Pero bumagsak yung eroplano. Si mama din. Mama, nasa hustong gulang na ako, kaya ko. Ang mga bagay dito sa Pilipinas, magtiwala ka lang sa akin. Mag-focus ka na lang sa iyo. Maniwala ka, magiging. Domestic chairman ako ng Jiacheng Group. Hindi kita bibigyan. Muyan, ang totoo, ang gusto ni mama, ay hindi yung biglang pagiging bida mo. Ang gusto ni mama, ay palagi ang iyong kaligtasan at talusugan. Mama, ang sarap mong kasama. Nakakahiya, nakita mo yung kahinaan ko. Muyan, kung gagamit ako ng isang salita. Para ilarawan ito, yung salita ay pagsasama. Ngayon, tumaya ako kay Tongsong. Gagawa ng project plan. Sa tingin mo, mananalo ako. Base sa alam ko, hindi ka naman talaga pinagkakatiwalaan ng board ng Jiacheng. Noon, lahat sila bumoto, tinanggihan ka ng tita mo. Napangasiwaan ng Jiacheng dito. Kaya nga, nagpanggap ka para pumasok sa kumpanya para patunayan sa kanila. Nakaya mo. Pero base sa alam ko, mula nang pumasok ka sa kumpanya, wala ka pa rin. Naipapakita magandang resulta. Kaya sa tingin mo, tong pustahan, sobrang kapal ng mukha ko. Kung yung hindi gaanong nakakakilala sa'yo, mag-isip na itlog laban sa bato. Pero naalala ko talaga. Kung gaano ako kahirap sa'yo noong nasa abroad ako. Pag-isipan natin, noong elementary, lahat ng grado mo mataas. Sa high school, nag-aral ka na ng 8 wika. Sa college, direct admission ka sa number 1 na universidad sa mundo. Ako, yung eternal na pangalawa, matatag na nakatayo. Hindi ka ba nagagalit na lagi kang inaagawan ko ng lugar? Siyempre hindi. Kung hindi ako magaling, problema ko yon. Muyan, dapat kilalanin ang galing. Magaling ka. Karapat dapat sa pagkilala ng lahat. Ang tunay na nag-aapresya sa'yo. Ay hindi kasi sisihin sa'yo kahusayan. Tongsong, dati. Para hindi masaktan ang pride mo, ako'y umurong. Para lang maging prominent ang tagumpay mo, pero ngayon hindi na. Tongsong, mula ngayon. Seryoso akong makikipagkumpetensya sa'yo. Bagamat hindi ko inaasahang makakatanggap ng dalawa ng project proposal, pero dahil pareho sina Tongsong at Sumuyan na empleyado ng project department, kanina ko pa ipinasa ang 2 proposal sa kumpanyang kliyent. Sila'y makapagbasa. Si Tsumuyan ang mayabang, wala tayong magagawa. Siya ang gustong makipagpaligsahan kay Tongsong, Manager Zhang. Kumpara kay Tsumuyan, mas magaling si Tongsong. Di ba? Sa pamumuno ni Tongsong, ang inyong project ay talagang napakadetalyado. Muyan, okay lang kung matalo. Dahil ang kakayahan mo, ay talagang hindi kasing galing ni Tongsong, pero
Nakita namin ang pagsisikap mo. Ano ang silbi ng pagsisikap kong talo? Walang halaga. Hindi pa naman inaanunsyo ang resulta. Bakit ka nagmamadali? Hindi mo ba narinig ang sinabi ni Manager Zhang? Ang proposal nitong Song ay tulad ng dati, napakahusay. Hindi ba halata ang resulta? Aminin ang pagkatalo, wala kang kwenta. Walang dapat ikahiya, kami. Ay sanay na. Ano? Ayaw mong aminin na talo ka? Ako ang talo. Kung ayaw mong tanggapin ang pagkatalo, sabihin mo, pwede kitang. Hindi isiping nakipagpustahan ka. Dahil sa kakayahan mo, hindi ka karapat-dapat maging kalaban ko. Tongsong, kahit nasabik ka. Naipakita ang iyong kayabangan. Hintayin mo munang sabihin ni Manager Zhang ang huling resulta. Manager Zhang, binigyan ko na siya ng pagkakataon. Pero gusto niya ng resulta, kaya, pakianunsyo na ang huling resulta, Manager Zhang. Una kong balak na ipasa muna ang dalawang project plan sa client para makita, at ang mga detalye, ay kayo ang magpapaliwanag, pero hindi ko inaasahan, na ang client ay agad na nagustuhan, ang ating project contract at nagdesisyong makipagtulungan. Napakahusay nitong Song, pero may mga taong. Kahit habang buhay ay hindi siya maaabot. Ang pinili ng client ngayon ay proposal ng proyekto ni Tsumuyan. Hindi ko inaasahan na ganito kaganda ang proposal ng proyekto. Na ikaw lang ang gumawa, Tsumuyan. Masyado kitang minaliitan noon, dapat kang magpatuloy sa pagsisikap. Manager Zhang, magpapatuloy ako sa pagsisikap. Isang pagkatalo lang ito nitong Song. Hindi ito nangangahulugan ng anuman. Ito lang ang dahilan para masapawan ko si Tong Xiao. At talunin siya at hindi makakuha ng posisyon. Bilang project manager si Tong Xiao, Ang sama mo, Tsumuyan. Sinasadya mong hadlangan ang daan ko. ay, natalo ka lang isang beses, nagsisimula ka ng magmura. Huwag kang magmadali, simula pa lang ito. Anong ipinagmamalaki mo? Swerte lang naman yan. Sino ang nakakaalam kung hindi siya? Pumunta sa kumpanya ng kliyente para lang maipasa ang proposal ng proyekto na ito. Baka may ginawa siyang hindi maganda dahil isang tao na nakikipagrelasyon. Sa mall model, ano pa ang hindi niya kayang gawin? Yemi, Tongsong. Kahit na masama ang sinasabi nila, bigla na lang nakagawa si Muyan ng proposal na nagustuhan ng kliyente. Medyo kakaiba ito. Ay, hindi talaga pumunta si Tsumuyan. Sa kliyente pa magpaloko, siya pa rin ang anak na babae ng Jiacheng Group. Sino ang hindi alam kung gumamit siya ng mga koneksyon? Iyak na may ginawang kalokohan si Tsumuyan sa likod. Hindi natin hahayaang masayang ang pagsisikap natin sa mga araw na ito. Hindi pa ito tapos. Halika, puntahan natin ang mga mataas na opisyal ng kumpanya. Sinasabi ninyong gumamit siya ng hindi tamang paraan para makuha ang pag-apruba ng kliyente. Ang Jiacheng Group ay lubos na nagpapahalaga sa reputasyon sa industriya. Kung kumalat ito, hindi lang ang ibang mga kumpanya. Sa industriya ang mawawala ng tiwala sa Jiacheng, pati na ang mga empleyado sa loob ng grupo, ay hindi masisiyahan. Mga direktor, hindi ninyo rin gustong ang ganitong uri ng tao na gumagamit ng masamang paraan para umangat at maupo sa posisyong hindi dapat sa kanya, di ba? Ipatawag agad si Tsumuyan mula sa departamento ng proyekto. Sa boardroom. Kamakailan lang ay nakatanggap kami ng reklamo na ang proposal ng proyekto mo ay may problema. Ang proposal ng proyekto ko ba ang may problema? O ang ilan ay naiinggit lang sa akin? Batay sa iyong performance mula nang pumasok ka sa kumpanya, hindi dapat ikaw ang makakagawa ng proposal ng proyekto ng mag-isa sa ganitong maikling panahon at makuha pa ang pag-apruba ng kliyente. Alam ko kung ano ang inaalala ng mga board member. Sabihin mo na lang ng diretsyo. Sumuyan, nilabag mo ang mga patakaran ng kumpanya. Dapat kang tanggalin. Ang taong katulad mo, hindi karapat-dapat na makasama namin. Wala kayong matibay na ebidensya. Bakit niyo ako tatanggalin? At saka, sa tingin ko, wala rin kayong karapatang tanggalin ako. Sumuyan, nababaliw ka na ba? Ang board of directors ay walang karapatang tanggalin ka. Nandito si Yang Master Tong. Isang salita lang, tanggal ka na. Kung gusto mo ng ebidensya, maglaban ulit tayo. Ikaw at ako lang. Gusto mo makipagsulo laban sa akin? Sigurado ka? Basta sa harap ng buong board of directors. Mapatunayan na gumamit si Tsumuyan ng ibang pamamaraan. Kahit hindi kayang tanggalin ng board si Tsumuyan. Dapat pa rin akong maging manager ng project department. Kung matatalo ka, patunay yon na nandaya ka sa nakaraang proyekto. Bakit? Takot ka? Hindi takot. Hindi mo lang karapat-dapat. Ikaw. Muyan, hindi mo pwedeng gawin yan sa harap ng mga board member. Masyadong pasaway. Asa ka, si Tongsong ay gustong makipaglaban sa'yo.
para tulungan kang patunayan na hindi ka nandaya. Kung talagang hindi ka nandaya, hindi ka dapat tutol, di ba? Kung nandaya ako o hindi, ako pa ang magpapatunay. Kung ganun, sabihin ko ngayon na. Punong-puno ka ng mga sugat at nana, kailangan mo bang maghubad? Para patunayan na malinis ka. Sumuyan, paano siya nagkaroon ng ganito kalinaw na pag-iisip? Iba ang pinag-usapan mo. Nandito pa ang mga board member. Hindi ka pwedeng magwala rito. Sumuyan, gusto naming makita ng aming mga mata kung ano talaga ang kakayahan mo. Sa tingin ko, maintindihan mo ang ibig naming sabihin. Ang kakayahan ko, bakit ko ipapatunay sa inyo? At bakit kayo nakatayo sa ibabaw ko, nagmamalaki? Dahil lang sa hinala ninyo sa akin, ginagawa ninyo ako ng masamang intensyon. Nagsisiraan kayo. Sa tingin ko, dapat alam ng mga board member ang ibig kong sabihin. Muyan, alam ko ang kakayahan mo at nitong Song. Malayo ang agwat. Naiintindihan namin na natatakot ka. Bakit hindi? Pag-usapan ko na lang kay Tong Song mamaya. Para pagbigyan ka niya. Ara, hindi ka masyadong mapahiya sa pagkatalo. Zhuang Minghan, ang galing mo talagang. Magsamantala at maghasik ng lagim. Kung pag-uusapan ang pagpapanggap, talagang hindi kita kayang pantayan. Pero kung pag-uusapan ang project planning, huwag kang mag-alala para sa akin. O kaya, pwede kayong dalawang magsama-sama para labanan ako. Kasi nga, ang pinakamagaling kayong dalawa, magkasama kayong mapanira. Ako naman, isang tupaman o dalawa. Pareho lang ang pag-aalaga. Sumuyan, baliw ka ba? Muyan, hindi natin dapat ganyanin ka. Kung ayaw mong ganyanin ako pag nanalo ako, tandaan mong tawagin akong Manager Xu nang may paggalang. Sa totoo lang, itong project planning na to, ang magde-decide kung si Tong Song ang magiging Project Department Manager. Kahit natalo siya, mabuti na lang at mabait ako, bibigyan pa kita ng isa pang pagkakataon. Pero, kung ako ang manalo, ang posisyon ng Project Department Manager ay pansamantalang akin at makatarungan naman yon. Hindi ako sang-ayon. Tong Song, ikaw at si Zhuang Minghan, hindi ba't laging kayong nagmamayabang na kayo ang pinakamagaling sa Tsinghua at Peking? Bakit? Kayong dalawang matatalino magkasama. Takot kayong makipagkumpetensya sa isang tulad kong mahina? Muyan, ang posisyon ng Project Department Manager ay hindi biro. Sa tingin ko, hindi rin sasang-ayon ang mga board member sa isang tulad mong walang degree. Pwede namang pumayag ang board. Tong Song, ano ba? Sasabak ka ba o hindi? Wala namang kakayahan si Tsumuyan. Kapag magkasama kami ni Tong Song, wala siyang tsansa. Yang sumuyan na yan, kung gusto niyang mamatay, utulungan ko siya. Papatas. Papahanap namin sa sekretary ng bagong collaborative project. Dito kayo, sa harap ng lahat. Gagawa ng project plan. Sandali, ang pinag-usapan natin kanina. Palaging nananalo si Muyan. Pero paano kung matalo si Muyan? Gawin mo sa kanya ang gusto mo. Si Tong Xiao talaga ang haligi ng ating project department. Ngayon, may kasama na siyang si Menghan. Wala silang kalaban-laban. Si Tsumuyan, naglakas loob pang hamunin. Sina Tong Xiao at Menghan ng sabay. Talagang wala sa lugar. Ngayon, baka hindi niya alam kung paano siya mamamatay. Tsumuyan, kinakabahan ka ba ngayon? Hindi maganda ang pakiramdam kapag naghihintay ng kamatayan, di ba? Anong amoy to? Hindi ka ba nag-toothbrush kaninang umaga? Ang baho ng bibig mo. Muyan, baka mas mabuting tigilan mo na lang yan. Basta aminin mo sa board ngayon na nandaya ka. Ako, si Tong Song, at ang mga kasamahan namin, ay patatawarin ka ng malang pag-imbot. Naku, Menghan, ang kabutihan mo sa ganitong klase ng tao ay walang saysay. Gusto niyang magdusa, kaya mas mabuti pang. Isipin natin kung paano siya parusahan. Pero ganito ba tayo? Hindi kaya masyadong malupit kay Muyan? Menghan, ang ganda-ganda mo talaga. Kumpara sa iba, parang langit at lupa ang pagkakaiba. Kung gusto ninyong maglandian, umalis kayo. Dito ay conference room. Hindi hard din ninyo. Tsumuyan, Tong Song. At ang project proposal nina, Zhuang Minghan, ay nabasa na namin. Hindi namin inaasahan na ang dalawang proposal na ito ay magkakaiba ng ganito kalaki. Sabi ko na nga ba, may mga taong kayabang-yabang na makipagkumpetensya kay Tong Song. Gabby, hindi nila alam ang sarili nilang kakayahan. Tsumuyan, sinabi ko sa'yo.
Ang board ng kumpanya ay tumitingin sa kita, hindi sa relasyon. Kahit na anak ka na may-ari ng kumpanya, hindi pwede. Muyan, itinuring kitang kaibigan. Kung aalis ka sa kumpanya, malulungkot ako. Tama. Ang tulad ni Tsumuyan ay dapat umalis sa kumpanya. Zhuang Minghan, hindi kaya masyado kang maaga sa pagpapalala ng sitwasyon? Tsumuyan, huwag kang magyabang. Kapag inanunsyo na ng board ang resulta, tingnan natin kung ano pa ang masasabi mo. Batay sa pinagkasunduan ng aming board, ang project proposal ni Tsumuyan ay mas detalyado at maingat. Lampas pa sa kay Tongsong at Zhuang Minghan. May daya, pinaboran ninyo si Tsumuyan. Tongsong, sa kalagayan mo ngayon, sasabihin mo bang pinaboran ako ng board? Na may daya? Hindi ba't hindi ito angkop? Hindi ba't si Tongsong ang tanging tagapagmana ng Jiacheng Group? Ahit na may pabor, dapat kay Tongsong. Bakit si Tsumuyan? Hindi ako sang-ayon. Nananawagan kami sa board na panatilihin ang prinsipyo ng patas at makatarungan at ganap na ipakita ang dalawang proposal. Ang proposal na ito ay gawa ni Tsumuyan? Paano posible yun? Ang kumpanyang partner sa proyektong ito ay maliit na wika. Kahit ang proposal ni Tongsong at Menghan ay minarkahan ng board na may mali. Ang gawa ni Tsumuyan ay tama lahat. Paano posible? Gawa ni Tsumuyan? Hindi namin inaasahan na magdudulot ka ng ganitong sorpresa. Ang aming board ay lubos na umaasa. Ang iyong tagumpay sa kumpanya sa hinahara. Huwag kayong mag-alala, mga board member, hindi ko kayo bibigyan. Ano nga ba ang kasabihan? Ang pagpapakita ng pagmamahal ay mabilis mawala. Narinig ko na ang nangyari ngayon. Dati ay may pagdududa rin ako sa iyong unang project proposal. Pero ngayon, huwag na nating dagdagan pa. Nagdesisyon ng board na ikaw ang magiging project department manager. Isang swerte lang naman yan. Ano ang ipagmamalaki mo? Ang galing ni Tongsong at Menghan. Lahat tayo'y nakakita. Talo sa mga ganoong tao. Nakakainis talaga. Talo na, ano pang dahilan? Sa tingin ko'y napakadali ng desisyon ng kumpanya. Project department manager pa naman, dapat. Mas maingat pa sana. Pag natalo, nagdadahilan, pag nabigo, nagsisisi yung ganyang ugali mo. Mukhang hindi pa magagawa ng mga bata sa kindergarten. Para lang sa kapakanan ng grupo. Sapagkat si Tongsong ay nagbigay ang napakalaming halaga sa grupo. Zhuang Minghan, ikaw pa nang magsasalita para sa iba, huwag mong kalimutan. Talo ka rin sa akin. Kumpara kay Tongsong na kalahati. Ikaw naman ay kalahati rin. Ganon din lang. Muyan, alam ko. Dahil gusto ako ni Tongsong. Ayaw mo sa akin sa lahat ng bagay. Pero sige na, ako na lang. Hindi mo na kailangan sabihin yan kay Tongsong. Tsumuyan, huwag kang masyadong mayabang. Gusto mo lang naman ang posisyon ng project department manager. Ibigay ko na sa'yo. Wala akong pakialam. Tama, si Tongxiao ang magiging tagapagmana ng Jiacheng Group. Sino nang mag-aalala sa maliit na project manager? Nagmamalaki sa maliit na bagay, kaya pala anak ng katulong. Walang alam talaga. Ang posisyon ng project department manager. Hindi importante kung gusto ito ni Tongsong. Ang importante, simula ngayon tatawagin niyo akong Manager Xu. Kasama ka. At ikaw rin. Huwag niyong kalimutan, ako ang inyong boss. Kung hindi ako masaya, baka hindi rin kayo masaya. Manager Xu. Muyan, ang tagal na nating magkakilala. Hindi na kailangang masyadong magpahalaga sa isang tawag. Bakit hindi? Ito ang nakamit ko sa pagdaig sa inyo. Pinahahalagahan ko ito. Tongsong. Tsumuyan, isang beses ka lang nanalo. Bakit mo inaapi si Menghan? Bakit ka sumisigaw? Hindi ba't nadaganan din kita? At 2 beses pa. Tawagin niyo akong Manager Xu. Ayaw niyo bang tawagin? Pero hindi ko tinatanggap ang mga empleyado. Ayaw sumunod. Kung ayaw niyo, mag-empek na kayo. At umalis na. Ang hinahanap ng mga kumpanya ay hindi lang edukasyon, kundi pati karanasan. Sa karanasan ko ngayon, kung alis ako sa Jiacheng, mahirap makahanap ng trabahong may parehong sahod. Manager Xu. Mabuti at natuto ka. Ikaw naman. Manager Xu. Hindi ko kayo pinalayas hindi dahil mabait ako. Kundi gusto kong makita ninyo sa sarili ninyong mata.
ang pag-angat ko bilang mamamahala ng Jiacheng Group. Tongsong si Muyan ay naging project department manager na. Siguradong laging maghahanap ng mali sa akin. Bakit hindi mo sabihin sa mga direktor para may dahilan siyang matanggal? Ako. Tongsong kahit ang Jiacheng Group ay pagmamay-ari ng pamilya ninyo. Ang maliit na problemang ito ay kayang-kaya mo, di ba? At saka napakagaling ni Muyan. Kahit umalis siya sa Jiacheng Group, makakahanap siya na mas maganda. At hindi niya ako gusto, mas mabuti pa na maghiwalay tayo. Sayang, ang Jiacheng Group ay kay Tsumuyan. Hindi sa akin. Tongsong, hindi kaya dahil nagagusto ka kay Muyan, kaya ayaw mong siya ipaalisin. Hindi naman. Gusto ko lang sana, ang kumpanya natin, dahil nakipagtulungan na. Sa Pamilya King, ang pinakamalaki sa Kacheng, ang project department sa ilalim ko. Kung makukuha natin ang kontrata ng Pamilya King, dahil sa laki ng puhunang ilalagay ng Pamilya King, maaari akong lumampas sa project department manager at direktang makipagkumpetensya bilang vice president. Pero, hindi ba tagapagmana ka ng Jiacheng Group? Bakit kailangan mo pang makipagkumpetensya? Bagamat tagapagmana ako ng grupo, mas gusto ko, nakuha ang pakilala ng mga direktor, lalo na si Tsumuyan. Hindi inasahan ni Tongsong na ganito ka pala kaambisyoso. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin ng mga kasamahan ko sa project department. Kapag naging vice president na si Tongsong, malapit na siyang makuha ang Jiacheng. Sa oras na yun, pagtibayin ko ang paghanga ni Tongsong. Sumuyan, pagdating ng panahong iyon. Ako na ang magiging mas mataas sa iyo. Tsumuyan, tingnan natin ngayon kung ano pa ang masasabi mo. Ibalik mo at gawin ulit. Bakit? Alam mo ba kung bakit tinatawag na aristokrata ang Pamilya Kin? 3 henerasyon para sa pinto, 5 henerasyon para sa konsorsyum, 9 na henerasyon para sa pamilya. Mula sa 12 henerasyon pataas, saka palang masasabing aristokrata. Ang mga mayayaman ay hindi basta-basta lumalabas sa publiko. Ang mga mayayaman ay naghahangad ng pagkakaibigan, habang ang mga aristokrata ay naghahangad ng kapangyarihan at koneksyon. Kaya, ang kailangan nila ay prinsipyo, hindi pera. Alaman lang na hindi alam ng iba. Anong ipagmamalaki? Hindi ako nagmamalaki, ikaw lang ang walang alam. Naipon ko na ang mga proyektong maaaring makipagtulungan sa Pamilya Kin. Kailangan mo lang sundin ang ideya ko. At dagdagan. Muyan, alam kong may problema ka sa akin at kay Tongsong. Pero hindi mo dapat gamitin ang posisyon mo para sa personal na galit. Ang project proposal na ito ay resulta ng lahat. Hindi mo pwedeng pawalang saysay ang pagod ng lahat dahil sa amin. Kung personal ang galit ko, matagal na kayong natanggal. Ang galing-galing magsalita, pero anak pa rin ng katulong. Tama, baka naman nagsisinungaling lang siya. Ang departamento ay hindi para sa isang tao, kundi para sa lahat, kung sang-ayon ang lahat. Sa project proposal ni Tongsong. Sa tingin ko, hindi na natin kailangang makinig kay Muyan. Tama si Menghan, pansamantala. Sundin natin ang kanyang ideya. Pag nakipagkita na tayo sa Pamilya Kin, palitan natin ng ating plano. Narinig kong importante ang pakikipagtulungan sa pamilya kin sa mataas na pamunuhan. Sa araw ng pagkikita, dadalo rin ang mga direktor. Hindi kinikilala ni Tsumuyan si Tongsong. Pero basta kilalanin siya ng mga direktor at pamilya kin, okay na. Tama, doon na tayo magsumbong. Si Tsumuyan ay nang-api ng empleyado, mapagmataas. Pala desisyon. Sa oras na yon, tiyak na. Sampalin ng todo si Tsumuyan. Ang busog ko kanina, buti na lang kasama kita naglakad-lakad. Nga pala, bukas may meeting ang company sa Kin family. Pupunta ka ba? Gusto mo talaga akong makita? Tumango lang, pumayag kagad. Miss Tsu, ano ba tingin mo sa akin? Para akong aso sa paningin mo. Hindi pa sapat yan. Ano ba ang silbi ng pagtingin ng todo kung wala namang mangyayari? Sa totoo lang, mas maganda kung siya ang maganda mamaya. Ano na pinag-usapan nyo? Tingin lang na wala namang saysay. Wala lang, Muyan.
Pinag-usapan nila kung gaano kagwapo si Qin Shao. Balita ko, si Qin Shao ang tanging tagapagmana ng pamilyang Qin sa panahong ito. Sayang lang, noong bata pa siya, ipinadala siya sa ibang bansa at tamakailan lang bumalik. Narinig ko rin na halos magkaedad lang sina Qin Shao at si Tong Shao. At parehong napakagwapo at maganda ang katawan. May balita pang noong nasa abroad siya, tinawag siya ng talent scout. Pero ayaw ni Qin Shao na magpakita sa publiko. Sa susunod, lagyan mo ng asukal at gatas. Ayoko ng plain na kape. Sinong nagsabing para sa'yo ang kape na to? Kung gusto mo, bumili ka na lang. Ha? Akala ko ayaw mo ng mapait? Kung hindi para sa akin, para kanino pa? Muyan, kung bibili ka ng cup para kay Tungsong, huwag kang mahiya sa akin, magkaibigan naman tayong lahat. Hindi ako magagalit. Tigil. Kung ganoon kagandang lalaki si Tungsong, sarilihin mo na lang siya at pagmasdan ng todo. Tungkol naman sa pagiging kaibigan ko, hindi ka karapat-dapat. Tama ka, Menghan, hindi talaga tayo bagay. Para maging magkaibigan sa isang taong nakikipagrelasyon sa mali model. Nga pala, bakit hindi na sumusundo sa'yo yung male model mo? Baka naubusan ng pera kaya sumama na sa ibang mayaman? Ni hindi mo mapigilan ang isang male model, talagang walang kwenta. Nako, bakit nandito yung male model na yon? Tingnan mo, mukha pa siyang mas gwapo ngayon kaysa noong nasa club. Kahit na male model lang siya, sa ganda ng mukha niya. Na nasa tabi ni Tsumuyan. Sayang talaga. Pero, kapag naging vice president na talaga si Tungsong, mas bagay ako kaysa kay Tsumuyan para magpakain sa kanya. Ang tagal mo bang naghintay? Kakarating ko lang din nga pala. Walang play na kape sa company namin. Ito, espesyal kong inihanda para sa'yo. Sumuyan, para sa kanya ang kape na to? Hindi ba halata? Inapunta mo ang isang male model sa opisina sa oras ng trabaho. Lubusang nilalabag ang patakaran ng kumpanya. Ngayon, naglalandian pa kayo. Maniwala ka, pupunta ako agad. Sa mga mataas na opisyal ng kumpanya. Tungsong, magpahinga ka na lang. Siya ang pinakamahalagang bisita ng grupo natin ngayon. Sumuyan, akala mo bata ako? Ang pinag-usapan nating investment ngayon ay ang pamilya Qin. Isang male model lang siya. Ano ba alam niya sa investment? Nandito na ang mga direktor at pamilya Qin. Sumuyan. Tingnan natin kung paano mo ito haharapin. Okay, halos nandito na lahat. Upo muna ako. Bihira ka lang maging seryoso. Nandito ako ngayon para suportahan ka. Siyempre mas aktibo dapat. AME, gusto mo pang umalis ng palihim. Huwag kang gagalaw. Tumayo ka diyan. Tungsong, may sira ka ba sa ulo? Sumuyan, natatakot ka na? Huli na. Kahit lumuhod ka sa harap ko at magmakaawa, sasabihin ko pa rin sa lahat ang ginawa mo. Si Sumuyan, sa oras ng trabaho, hayagang nagdala ng isang walang kinalamang tao sa kumpanya. Hindi lang niya inisip ang patakaran at reputasyon ng kumpanya. Lalo na sa aming kasosyo sa negosyong ito, ang pamilya Qin na pinakamalaking kawalan ng respeto. Sinasabi mong walang kinalaman? Siya ba? Pumasok sa kumpanya ng labag sa kasunduan at ang totoo niyang pagkatao ay isang male model. Tama, si Tsumuyan mismo ay walang hiya. Kumuha ng male model bilang boyfriend, okay lang sana. Pero dinala pa rito, talagang sobrang kapal ng mukha. Muyan, dahil magkasama na kayo. Dapat isipin mo siya, wag dahil siya lang ay. Isang maliit na male model, mababa ang estado, ay gawin ang gusto mo. Hindi mo man lang iniisip ang kalagayan at dignidad niya. Hindi ko iniisip ang kalagayan at dignidad niya. Muyan, alam kong gusto mo siyang dalhin. Para makita naming lahat na may boyfriend kang. Napakagwapo. Pero kung talagang mahalaga siya sa'yo, bakit mo siya idadamay sa pansamantalang pagpapaimbabaw mo? Na ngayon, kasama mo siyang pinag-usapan ng lahat. Zhuang Menghan, mayroon kang. Huwag kang makinig sa tahol ng aso, nakakasira ng mood. CJ, Sumuyan. Noon, nagawa kong ipagalit sa'yo si Tungsong. Ngayon, magagawa ko ring ipagsuka sa'yo yang boylet mo. Mga direktor, nakita ninyo mismo. Sumuyan, ganyan talaga ang isang taong makasarili. At walang takot, hayagang naglalandian sa isang male model. Hindi man lang isinasaalang-alang ang interes ng kumpanya at ang mukha ng pamilya Qin. Narinig ko na si Qin Shao ay dadalo rin sa meeting. Tama.
Ang balita, si Qin Xiao ng pamilya Qin ay isang top graduate mula sa prestihiyosong universidad sa abroad. Sa tingin ko, isang taong napakagaling tulad niya ay tiyak na mahalaga ang reputasyon ng pamilya kapag nalaman niya na may isa sa mga naririto ngayon na hindi man lang iginagalang ang pamilya Qin, lalo na kung ang taong iyon ay ang manager ng ating grupo. Kaya iminumungkahi ko, bago dumating si Qin Xiao, dapat tayong magsagawa ng mahigpit na aksyon, kay Tsumuyan at sa male model niyang ito. Ano ang sinasabi mo siya? Male model? Ibig sabihin, isang sugar baby na sinusuportahan ng babae. Talaga naman, ang taong marumi ang isip, lahat ng nakikita ay marumi. Sinasabi mo male model ang boyfriend ko. May ebidensya ka ba? Dahil lang mas mahaba ang binti niya at mas gwapo kaysa sayo. Tsumuyan, huwag kang magdahilan. Kung hindi siya male model, bakit noong nakaraan? Nagpakita siya sa Royal Dynasty. Iyon ang nakakasukang paglalandian ninyong dalawa noong nakaan sa Royal Dynasty ay nakita naming lahat. Dahil lang nagpakita ang boyfriend ko sa Royal Dynasty. Sinasabi ninyong male model siya. Kung siya rin ay nagpakita sa Royal Dynasty, baka siya rin ay. Huwag kang magbintang ng walang basehan. Tong Xiao, patawarin mo ako. Kanina lang, baka napabilis lang ang dila ko. Hindi sapat ang aking pagsasalita. Sa katunayan, sa ganyang itsura mo para maging male model, ay talagang hindi sapat ang kalidad. Muyan, mas mabuti pang tumigil ka na sa pagdadahilan dito. Magmadali kang humingi ng tawad sa mga board members at sa pamilya Qin. Kung hindi, pagdating ni Qin Xiao. Huwag nang maghintay, dumating na ang aming young master. Ang pamilya Qin ay ang pinakamalaking pamilya sa Shanghai. Ngayon, gusto kong makita kung anong dahilan pa ang mayroon si Tsumuyan. Para maging mayabang. Napakababa ni Tsumuyan, tiyak na luluhod siya sa harap ni Qin Xiao at magpapanggap na kawawa. Muyan, mas mabuti pang huwag kang magpakatigas ang ulo. Kung handa kang humingi ng tawad sa pamilya Qin at sa mga board members, tutulungan ka naming magsalita nitong Song. Zhuang Minghan, wala akong kasalanan. Ano ang aking inikiling ng tawad? Menghan, may mga tao na hindi marunong tumanggap ng kabutihan. Iniisip na masama ang iyong mabuting intensyon. Maghintay tayo pagdating ni Qin Xiao. Tingnan natin kung paano siya mamatay. Ang nangyari ngayon ay dahil sa aming kapabayaan sa departamento. Nakakahiya sa inyong lahat. Para makabawi, ako mismo ang lalabas para sumalubong kay Qin Xiao. Ang galing at bait ni Menghan. Sa tingin mo, magkakagusto kaya si Qin Xiao sa kanya? Sa unang pagkikita, mabait at matalino si Menghan. Hindi gusto ni Qin Xiao si Menghan. Gusto kaya niya si Tsumuyan? Sayang lang, may boyfriend na si Menghan. Huwag na kayong mag-abala. Masama kung magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan ng girlfriend ko dahil sa'yo. Hindi naman siya worth it. Ano ang sinabi mo? Young master, Umupo na kayong lahat. Siya pala si Qin Xiao. Kung siya nga si Qin Xiao, di si Tsumuyan ang future young mistress ng Qin family. Ha? Zhuang Minghan, hindi mo ba nakita na nakaupo na si Qin Xiao? Ano pa ang ginagawa mo dyan? Muyan, kung alam mo na pala ang totoo, bakit hindi mo sinabi? Dahil ba naiinggit ka kay Tong Song? Dahil gusto niya ako, kaya mo ako ginanyan? Malinaw na sinabi ko kanina. Hindi male model ang boyfriend ko. Baka barado lang ang tenga mo. Santae, kaya ako pa ang may kasalanan. aya pala hindi mo na ako sinusundan-sundan. May bagong sinusipsipan ka na pala. Ang pagmamahal ba ay pagsipsip? Ikaw at si Zhuang Minghan. Ikaw ang sumisipsip kay Zhuang Minghan. Tsumuyan, huwag mong isipin na katulad mo ang lahat. Walang hiya. Pero tama si Tong Song sa isang bagay. Ang boyfriend ko ngayon kumpleto sa lahat. Ikaw, tingnan mo. Huwag na lang. Dahil kumpleto na, magsimula na ang meeting. Huwag muna magmadali sa meeting. Ikaw, mag-sorry ka muna. Magsusorry ako? Kanina, Nagsinungaling ka ng tsismis at nagsalita ng walang basehan. tandang-tanda ko ang paghamak mo. Sa girlfriend ko, mag-sorry ka agad. Tong, kanina pa yung para sa kapakanan ng kumpanya ang sinasabi mo. Kaya para sa ikaunlad ng meeting, mag-sorry ka na lang agad. Tsumuyan, huwag kang magpakalabis. Kung hindi ka magsusorry, papadala ng abogado ko ang demand letter. Sa'yo, Ginoong Tong. Muyan, hindi talaga alam ni Tong Song ang tunay na pagkatao ni Qin Xiao. Bakit hindi mo tulungan si Tong Song? At kausapin si Qin Xiao na kalimutan na lang ito. Dati, mahal na mahal mo si Tong Song. Hindi mo siguro gustong mahirapan siya, di ba? Zhuang Minghan, ang bait-bait at ang taas ng prinsipyo mo pala. Kung ganun ka naawa sa kanya, ikaw na lang ang mag-sorry sa akin para sa kanya.
Kung papayag ka, baka sakaling pilitin ko. Kausapin ang boyfriend ko para sa'yo. Ako, Zhuang Minghan, palagi kitang nakikita. Na magkasama kayo ni Tong Song. Ngayong may konting problema. Mag-iisa ka na lang. Tungsong, mag-sorry ka na agad. Kung dahil sa iyo masisira ang partnership ng grupo at ng Qin family, hindi ka patatawarin ng grupo. Paumanhin. Nagkamali ako sa iyo. Tong Song, noong inapuan mo ako. Hindi mo inaasahang darating din sa'yo ang ganito, no? Ikaw, Pag-isipan mo, talagang bigo kang tao. Gusto mong maging palamunin, pero nagpapanggap kang may prinsipyo. Hindi ko alam kung para kanino ka nagpapanggap. Tinatanggap ko ang pagsusori mo, pero kung patatawarin kita. Depende yan sa mood ko. Qin Xiao, pwede na bang magsimula? boyfriend ni Tsumuyan si Qin Xiao. Baka mag-favor si Qin Xiao kay Tsumuyan. Kung ganon, yung mga inihanda natin. Kahit ang grupo natin, unahin ang kita. Lalo na ang mga kilalang pamilya. Basta sundin natin ang plano. Pagdating ng panahon, kahit gustong mag-favor ni Qin Xiao kay Tsumuyan, tututol ang ibang miyembro ng Qin family. Huwag kang mag-alala, Menghan. Kapag naaprubahan na ang project proposal, sasabihin nating ikaw. Asitong ang may malaking ambag. Walang kinalaman kay Tsumuyan. Sa huli, si Tsumuyan lang ang mapapahiya. Ano na sinabi mo tungkol sa pagkapahiya? Wala. Muyan, simulan na natin ang presentasyon. Ito ang proposal ko para sa aktibidad, makikita ninyo. Tsumuyan, malapit ka nang tumigil sa pagtawa. Ito. Sila ang may kagagawa nito. Muyan, alam mong mahalaga ang oras ngayon. Paano ka nagkamali ng ganito kasimple? Alam kong gusto mong ayusin ang file. Pero sa oras, Huwag nang mag-abala. May reserba kaming proposal. Ito ang business plan namin, ang aming trabaho. May mga sumusunod na requirements. Tong Song, simula pa lang. Plano mo nang gumamit ng sarili mong proposal. Palitan ang akin. Ito ang aming inihandang proposal. napakaganda ng sinabi nitong, ang gandang proposal, ay tinanggihan ng ilang walang konsensya. Sampal sa mukha yan. Ngayon, ikaw naman ang matatalo. Isang tinanggihang proposal, pinagpipilitan mo pa rin. Tong Song, nagdududa ako kung paano ka. Basta si Wating Irosti. Tsumuyan. Kahit anong sabihin mo sa akin, hindi ko intindihin. Dahil sa paningin ko, wala kang silbi. At ang proposal ko ay tiyak na tatanggapin ng mga kin. Ang pinakamalaking pakilala. Sa proyektong ito ng Jiacheng Group, hindi tugma sa aming inaasahan para sa partnership na ito. Paano posible? Ang proposal ko ay para sa pinakamalaking benepisyo ng mga kin. Kung ihahambing sa tubo, mas pinahahalagahan ng aming angkan ang prinsipyo. At ang proyektong may mas malalim na kahulugan at ambag ay mas mahalaga kaysa sa tubo. Pamilya ang sinabi mo. Nga. Parang narinig ko na rin ito dati. Si Tsumuyan. Siya ang nagsabi ng parehong bagay tulad ng mga kin. Kung ganito lang ang handa ng inyong kumpanya, wala nang saysay na mag-aksaya pa tayo. Ng oras, paano ninyo ito pinamahalaan? May isa pa akong proposal dito. Bigyan ninyo ako ng 0 minuto, mga kin. Pero ang data mo ay, Kung ihahambing sa data sa computer, mas malinaw ang mga proposal na ito. Mayroon pa palang ibang plano si Tsumuyan. Parang alam na ni Tsumuyan mula pa noon na. Tutulong tayo kay Tong Xiao kaya. ano pang hinihintay mo? Ipamahagi mo na ang mga dokumento. Huwag masyadong magpakasaya, hindi naman sigurado.
maaprubahan ang plano mo. Ipamahagi mo na ang mga dokumento, tigilan mo na. Paano naman ang mga planong ito? Okay, ito na ang lahat ng aking plano. Kung inilabas ng inyong kumpanya ang ganitong plano kanina, hindi sana nasayang ang napakaraming oras natin. Ano sa palagay mo, Qin Xiao? Bihira lang makakita ng ganitong kagandang plano. Nagdedesisyon akong dagdagan ng triple ang puhunan. Sapat na ba ang aking sinseridad? Hindi ba natatakot kang sabihin nila na abusado ka? Anong masama sa pagiging abusado? Ang pagiging abusado para sa iyong kasintahan ay bahagi ng pagiging isang mabuting boyfriend. Siyempre, karapat-dapat ang iyong plano sa presyong ito. Triple ang presyo. Gaano kalaki ang tubong na idulot ni Tsumuyan sa kumpanya? Ang ganito kalaking tubo ay sapat para ma-promote si Tsumuyan bilang susunod na Vice President. Huwag kang magsalita ng walang basehan. Bagamat matagumpay na nakuha ni Tsumuyan ang pamilya Qin ngayon, ang pagpili ng mataas na posisyon sa Jiacheng Group ay napakahigpit. Sa edukasyon ni Muyan, baka hindi ito sapat. Ang plano ni Tsumuyan para makuha ang pamilya Qin ay bahagi ng iyong tungkulin bilang Project Department Manager. Ngunit kung gusto mong makipagkumpetensya bilang Vice President ng kumpanya, huwag kang mangarap ng gising. Naalala ko, lahat ng nakaraang Vice President ng kumpanya ay galing sa Tsinghua at Peking University. Tsumuyan, bakit hindi mo ipakita ang iyong edukasyon? Para makita namin kung karapat-dapat tabang makipagkumpetensya bilang Vice President. Tama, sabihin mo sa amin ang iyong pinag-aralan. May lakas ka ba ng loob? Aminado ako na maganda ang iyong plano ngayon. Talagang maganda ang pagkakagawa. Ngunit si Tongsong ay isang honor student mula sa Tsinghua at Peking University. Ito ay nakikita ng lahat sa kumpanya. Naniniwala akong alam din ito ng mga board members. Kung gaano kagaling si Tongsong noong nasa paaralan pa siya. Tsumuyan, naging tagasunod mo ako ng matagal. Hindi mo ba alam na double master's degree holder ako mula sa Tsinghua at Peking University? Isang master's degree lang mula sa Tsinghua at Peking University, ang yabang mo na. Saan mo nakuha ang kumpiyansa mo? Hay, ang isang taong walang karapatang makapasok sa Tsinghua at Peking University ay walang karapatang magsalita ng ganyan. Tongsong, bago kita nakilala. Sa tingin ko, ang palakas sa balon ay isang pang-uri. Pero nang makilala kita, naramdaman kong ang apat na salitang ito ay mas akma sa'yo. Ikaw, Alam ko, Hindi ka nasisiyahan na mas mataas ang pinag-aralan namin tungkol sa sa'yo. pero may patakaran ang kumpanya. Para umasenso, kailangan ng diploma. At saka, ang tagumpay mo ngayon ay malaki ang kinalaman ni Qin Xiao. Kung ayaw mong maniwala, ipakita mo ang diploma mo kung talagang mas mataas ito kaysa kina Tongxiao at Meng Han. Magsusori kami at aminin na. Minaliit ka namin noon. Mga basura kayo, karapat-dapat bang makita ang diploma ko? Kung wala, okay lang. Wala naman kaming inaasahan sa'yo. Sa totoo lang, ang pinag-aralan ni na Tongxiao at Meng Han, hindi mo abutin kahit sa susunod na buhay. Yemi, Muyan, alam ko. Medyo nahihiya kang ipakita ang diploma mo sa harap ni Qin Xiao. Okay lang, naiintindihan ko. Ero, Muyan, balita ko, si Qin Xiao ay nagtapos sa prestihiyosong paaralan sa ibang bansa. At nangunguna sa klase, bilang girlfriend niya. Sana hindi mo siya binibigyan ng kahihiyan. Hindi naman ako gaanong kagaling. Kasi mula pagkabata may isang tao na laging nauuna sa akin. Mula elementarya hanggang kolehiyo. Hindi ko siya naabutan. Ang taong hindi kayang habulin ni Qin Xiao. Gaano kagaling kaya yon? Nga, gusto ko siyang makita. Ang taong hinabol ni Qin Xiao ng ilang taon. Muyan, hindi ako kasing galing na sinasabi ni Qin Xiao. Pero kung gusto mong mag-aral sa dating paaralan ko, sa Tsinghua o Peking University, tutulungan kita. Ngayon ka pa mag-aral doon, matanda ka na pagkatapos. hahaha, nga, matanda na siya. Hindi pa rin niya kayang makapasok. Meron ka bang diploma mula sa Tsinghua o Peking University? Hindi, impossible. Sa edad niya. Dapat magka-batch kami ni Meng Han. Paano namin siya hindi nakita? Wala akong diploma mula sa Tsinghua o Peking University. Pero meron akong teaching assistant certificate mula doon. Teaching assistant sa Tsinghua, nagbibiro ka ba? Sumuyan, akala mo ba pag-aari mo ang Tsinghua? Isang bobo ka lang, nagpapanggap pang teaching assistant. Naku, Tsumuyan. Ngayon, nagsisinungaling ka na lang ng walang pag-aral, no? Dito mo ba ilalabas ang lahat ng kasinungalingan mo? Nanito ang mga direktor, Muyan.
Huwag kang magsalita ng walang basehan dahil lang nakipagkasundo ka sa pamilya Kin. At kung talagang teaching assistant ka ng King B, may record yan sa resume mo nung nag-apply ka. Malalaman ng mga direktor kapag kiningnan nila. Tama, ilabas ang resume mo yan. Ilabas mo na agad. Zhuang Menghan, nandito ka na naman. Muyan, nagsasabi lang ako ng kuto. Kung talagang teaching assistant ka ng King B, sa palagay ko, hindi ka tutol na ilabas ang educational background mo, di ba? Kahit na nakipagkasundo na ang Jia Cheng at pamilya Qin. Sa palagay ko, hindi tatanggapin ng pamilya Qin ang mga plano ng isang sinungaling at mandaraya. Ayaw masyadong makisali ng pamilya Qin sa internal conflict ng kumpanya ninyo. Pero hindi namin pwedeng basta-bastang tratuhin ang partnership na ito. Kaya pakiusap ngayon na mismo. Ilabas ang job application resume ni Tsumuyan. Sige, papadala ko agad. Tsumuyan, kahit na anak ka na may-ari ng Jia Cheng Group. Wala ka namang diploma o pinag-aralan, kaya wala kang kwenta. Pagod na ako. Pagod na ang puso ko. Sige, alagaan kita ng mabuti. Gusto kong kumain ng maraming masarap. Ikaw ang bahala. Ito, Chu Muyan, graduate ng top university sa ibang bansa. Number 1 sa klase kada taon habang nag-aral. Inimbita pabalik sa bansa dahil sa kahusayan para maging teaching assistant sa King B University. Magkaklas sina Chu Muyan at Qin Xiao. Kaya yung taong sinasabi ni Qin Xiao na hinahabol-habol niya pero hindi niya maabot ay si Chu Muyan. hindi pwedeng bigla ka na lang naging ganito, kagaling para lang makapasok sa kumpanya. Bakit lagi mo akong tinalo? Tongsong, dati huli ako sa klase. Hindi dahil bobo ako, kundi iniisip ko. Ang mahinang pride mo, gets mo. Tapos na ang meeting. Akala ko umalis na si Qin Xiao. Bakit bumalik pa siya? Baka sinundo ni Qin Xiao si Chu Muyan pagkatapos ng trabaho. Naisip mo na kung saan tayo kakain? Ang tagal na natin hindi kumain sa Marriott Hotel. Tara, sakay na tayo. Si Chu Muyan pala ang kakain sa Marriott. Ang Marriott ay isang world-class 5-star hotel chain. Hindi nga ako makapasok sa pinto. Ara na. Tongsong, gutom na ako. Ay, gutom din ako. Tara, sa karinderya na lang tayo kumain. Bakit si Chu Muyan lang ang makakakain sa Marriott? Samantalang ako, sa karinderya lang. Tongsong, NM. subukan kaya nating kumain sa Marriott. 5-star hotel ang Marriott. Isang kainan lang doon. At tumbas na ng isang buwan kong sahod. Tongsong, alam ko. Ayaw mo sa mga masyadong formal na lugar. Sabi mo, nakakasakal. Pero gusto ko talagang subukan. Hindi mo naman ipagkakait sa akin itong maliit na pangarap ko, di ba? Siyempre naman. Marriott lang yan. Tara. Bakit puro paborito ko? Yung sayo. Mula pa noong bata ako kapag kasama kita. Nakapag-order na ba ako? Qin Xiao Bai, para sayo. Qin Xiao Bai, busog na ako. Ikaw lagi ang umu-order, ako naman ang sumusunod. Nasanay na ako. Anong nangyari? Wala. Xiao Bai, ang swerte ko at kasama kita. Napakalaking karangalan para sa akin. Na mataas ang pagpapahalaga ng binibining Xu. Kain na tayo. Gusto ko yung kapareho ng order nila. Yung mga kinain nila, mukhang mahal. Ano naman kung mahal? Ika ang panganay ng Jiacheng Group. Hindi ka naman magkukulang sa pera. Sa tingin ko, hindi naman kailangan. At saka, masama sa katawan ang matatabang pagkain sa gabi. Ganito na lang. Gulay, mindset salad, sage.
Tama na yan. Sage, Pareho naman kaming may karelasyong mayaman. Bakit napakalaki? Ang pagkakaiba ng trato sa akin at kay Tsumuyan? Tongsong, AMM? naalala ko bigla, may gagawin pa ako mamayang gabi. Mauna ka na kaya? Sage, tumawag ka pag uwi mo. O sige, bilang pagdiriwang sa matagumpay na pagtutulungan ng grupo at ng pamilya Kin. Magkakaroon ng victory party sa Biyernes. Nakatanggap na ako ng imbitasyon. Dadalo rin ang mga magulang ko. Pupunta rin ang tito-tita mo. Muyan, anong kinakatakot mo? Kahit na nakilala ko ang mga magulang mo noong bata pa tayo sa ibang bansa. Ngayong biglaan na naman tayong magkikita. Medyo awkward at kabado pa rin ako at saka. Xiaobay, ayoko munang malaman ng mga magulang mo ang tungkol sa atin. Bigyan mo ako ng dahilan. Gusto kong ipagpaliban muna ang pag-aasawa natin. Gusto ko munang maabot ang target ko, alam mo naman. Ayokong mabigo ang nanay ko. Xiaobay, galit ka ba? Iniisip ko kung paano itatago sa mga magulang ko. Kapag nalaman nila, siguradong ipapakasal na tayo agad. Kaya pasensya na po, tito at tita. Kailangan muna naming itago ito sa inyo. Tara na. Tsumuyan, kahit gaano kataas ang pinag-aralan mo, anak ka lang ng isang katulong. Kung hindi ka nahihiya sa sarili mo, bakit hindi mo sabihin sa mga magulang ni Kin? Pero dahil magkaibigan tayo, tutulungan kitang sabihin sa mga magulang ni Kin ang relasyon mo at ni Kin Xiao. Pagkatapos ng proyekto sa Jiacheng Group, panahon na para pag-usapan ang pag-asawa ni Xiaobay. Huwag kang mag-alala. May kasunduan na si Xiaobay noong bata pa. Ikaw ang gusto naming maging manugang. May kasunduan na pala si Kin Xiaobay. Kaya pala third party si Muyan. Tulad ni Tsumuyan na walang hiya. Ayaw niyang gawin ang kahit ano. Lalong sumasaya ang kwento, Tsumuyan. Hindi lang anak ka ng katulong. Namubulahaw ka pa kay Kin Xiao at alam mong may iba. Ipapakita ko sa lahat ang tunay mong pagkatao. Ma, pa, Hindi mo naman gusto ang ganitong okasyon. Bakit ang aga mo ngayon? Huwag mong sabihin hindi kita binalaan, ang kasal ninyo ni Muyan. Ay sigurado na. Gusto naming dalawa ni Mama si Muyan. Matagal na naming siyang gusto maging manugang. Apag sinaktan mo siya, mag-ingat ka sa akin. Ma, pa, sandali lang, may makikilala ako. Anak ito. Ako po mula sa Jiacheng Project Dep. Kahit mababa pa ang posisyon ko ngayon. Pero graduate ako ng Tsinghua at Peking University. May double master's degree. Tingnan natin doon. Sandali, mga boss. May alam ako. Baka interesado kayo. Kanina ko lang narinig sa inyo na engaged na si Kin Xiao. Pero sa pagkakaalam ko, akasimula lang ni Kin Xiao ng bagong girlfriend. Sino ka ba? Para mangyalam sa anak ko? Nagtataka lang ako. Kasi yung kasama ni Kin Xiao ngayon, kaibigan namin. Di ba, Tongsong? Tama. May nanggugulo ba sa anak ko? Kaawa rin naman yung kaibigan namin. Katulong yung nanay niya. Dati sa kumpanya, hindi naman siya pansinin. Pero ngayon, sa tulong ni Kin Xiao, naging manager na siya sa project department at malamang, makakalaban pa siya para sa vice president. Anong ebidensya mo? Paano ako magsisinungaling tungkol kay Kin Xiao? Alam naman lahat ito sa project department namin. Pwede nyo silang tanungin kung ayaw nyong maniwala. Actually, ang dahilan kung bakit nakipagtulungan ang Jiacheng Group sa Kin family ay dahil kay Kin Xiao para sa kaibigan ko. Tumaya ng triple ang presyo. Mahal na mahal siya ni Xiaobay. Paano mangyayari yun? Hindi nyo alam kung gaano kagaling si Tsumuyan. Espesyalista siya sa panliligaw ng lalaki. Nung una, sinubukan niya yung boyfriend ko. Nung tinanggihan siya,
Si Kinshao naman ang niligawan niya. Siya ang nanggulo kay Kinshao. Ang ganda ng panahon, bakit ka nagsisigaw? Nabunggo ka ba? Muyan, itong dalawa. Magulang ni Kinshao. Dapat mo sigurong ipaliwanag sa kanila kung anong ginawa mo. Para maging ganito ka-obsessed si Kinshao sa'yo. Anong nangyayari? Kinshao, mabuti na nito ka. Oras na para makita mo ang tunay na katauhan ni Tsumuyan. Anak ka lang ng isang katulong. Kung hindi dahil kay Kinshao, wala kang kwenta. Zhuang Minghan, 2 beses na kitang natalo para maging tumpak. Nakatuntong ako sa tulong mo at ng boyfriend mo. Para mas eksakto. Kung hindi ka nauna kay Kinshao, bakit pa siya magdadagdag ng triple investment sa'yo? Huwag kang magpanggang. Sige, kung sinasabi mo, nakatuntong ako kay Kinshao Bai. Saan ang ebidensya? Hindi pwedeng salita lang ng girlfriend mo. Walang basihan ang pagbibintang mo sa akin. Sige, ipapakita ko sa'yo ang ebidensya. Ganito na kayo ka-close. Hindi mo pa aminin na kabit ka ni Kinshao. Nakita namin mo mag-confess si Kinshao. Ano pa ba ang ipinagmamalaki mo? May mga taong talagang mababa ang pagkatao. Paglilinaw lang ito. Si Tsumuyan ay hindi na yung biyalang ko niya. Hindi niya kailangang umasa kay Kinshao para umangat sa Jiacheng Group. Alam ko, Kung wala nang katotohanan na si Tsumuyan ay umangat sa tulong ni Kinshao. makakaapekto ito sa grupo at sa pamilya Kin. Pero dahil dito, lalo nating hindi dapat ito takpan. Dapat malaman ito ng magulang ni Kin. Ito ang pinakamalaking respeto natin sa pamilya Kin. Ano ba alam mo? Tumahimik ka. Sapat na ang mga litratong ito para patunayan na hindi pangkaraniwan ang relasyon ni Tsumuyan at Kinshao. Ipinapakita rin nito na si Tsumuyan ay umaasa kay Kinshao para yumaman. Kahit hindi ko sabihin, alam na ng lahat. Tsumuyan, Hindi mo sasabihin na hindi ikaw ang nasa litrato, di ba? hindi si Zhuang Minghan. Kung ebidensya ito, dapat totoong anyo ang ipakita. Tignan mo, mukha akong halimaw sa litrato. Huwag kang magpaliko ng usapan. Alam nating lahat na may fiancé si Kinshao. Ikaw naman, alam mong may iba, pero ginawa mo pa rin. Ang mapipiling asawa ng pamilya Kin ay dapat na natatanging tao. Galing sa mayamang pamilya. Ikaw, anak ng katulong. Paano ka makakapantay? Tongsong, alam mo namang mas magaling ako. Mas alam mo yon kaysa sa akin. Paano ko malalaman ang tungkol sa'yo? Di ko inaasahan. Nagagawin ni Zhuang Menghan itong malaking gulo. Pero totoo namang hindi kayang pantayan ng Jiacheng ang pamilya Qin. Sabi niya, isa siyang gold digger, at tama lang naman. Ang usapin mo, bakit sa boyfriend ko mo itatanong? O kung hindi man, sa tingin mo ba hindi na maasahan si Kinshao? Kaya babalik ka para maging simp ng boyfriend ko. Zhuang Minghan, nagtatanong lang naman ako ng pasimple. Bakit ka biglang kinabahan? Bigyan na lang kita ng payo. Sa susunod, itali mo na lang ang boyfriend mo. Kapag namimiss mo siya, tingnan mo lang. Kapag maganda ang mood mo, saka mo ilabas para maglakad-lakad. Ganito, sigurado akong walang makakaagaw sa boyfriend mo. Tsumuyan, huwag kang mang-insulto dito. Marangal ang boyfriend ko, hindi mo siya pwedeng insultuhin. Sabihin mo, aminin mo ang relasyon mo kay Kinshao. Dahil napunta na tayo dito, sa totoo lang. Ayoko sanang malaman ng maraming tao ang personal kong buhay. Ayoko rin paghaluin ang personal kong buhay sa trabaho. Pero dahil ganito na ang sinasabi niyo, pipilitin ko na lang sabihin sa inyo. Ako si Tsumuyan, ay kasama na ni Kinshao Bai. Narinig ninyo, siya mismo ang umamin. Tsumuyan, ikasimuyan. Tsumuyan, mukhang alam na ng matatanda sa pamilya Kin ang mga ginagawa mo. Kung hindi, paano makikilala ng isang pangunahing pamilya at ng asawa nito? Ang isang anak na isang katulong. Ang pagiging katulong ay isang trabaho lang, hindi ito masamang salita. Para mag-insulto, paulit-ulit kang nagsasabi ng katulong. Katulong. Maraming katulong sa Shanghai, ano ba? Pinatay ba ng mga katulong ang mga magulang mo o kinain ba ang mga anak mo? Hindi ka pa nagsasawa na ako sa pagiging. Sinasabi ko lang ang totoo. At ikaw ay anak ng isang katulong. Tama ba ako, Tongsong? Tongsong, Young Master Tong. Baka hindi lahat dito alam kung sino talaga ako. Pero kung sino ako, dapat mas alam mo kaysa kaninuman, di ba? Ako. Tama na yan. Ang pinag-usapan natin ay ang usapin mo. Bakit mo binabanatan ang boyfriend ko? Dahil ba kay Tongsong? Ay ako lang ang gusto. At hindi ka man lang pinapansin. Ngayon, dahil may Kinshao kang sinusandalan, apihin mo na ang boyfriend ko. Noong hinahabol mo siyang Master Tong, ayaw mo siyang bitawan. Ngayon, may bago ka na, ayaw mo nang aminin. Ang pinakanakagalit ay alam niyang kabi siya, pero ginagawa pa rin niya. Ang kapal talaga ng mukha ng mga ganyang tao.
Hindi karapat-dapat manatili sa Jiacheng Group. Umalis kayo. Tumahimik kayong lahat. Alam niyo ba kung sino siya? Ang reputasyon ng Jiacheng Group sa loob ng maraming taon, hindi dapat masira sa. Kamay ni Tsumuyan. Kung dahil sa kanya ay makakaroon ng bahid ang grupo, pagdating ng panahon, kung sakaling malaman pa ng kumpanyang nasa malayong bansa. Tumahimik ka. Ang asawa na may-ari, basta-basta mo lang bang binabanggit? Hinihiling ko lang sa grupo na bigyan si Tsumuyan Ang hamak at mababang uri na anak ng katulong. ng patas at makatarungang desisyon Dahil hindi siya sumusunod sa dapat niyang gawin, alam niyang kabit siya, pero ginagawa pa rin. at gumagamit pa ng iligal na paraan para gumawa ng kalokohan sa kumpanya. Sinabi mo na katulong ang nanay niya? Katulong lang ang nanay niya, palang pinag-aralan. Ang anak ay kayang gumawa ng kahiyahiyang bagay. Ang nanay kaya, maganda kaya ang ugali. Sa tingin ko, Gaya ng puno, kung baluktot ang sanga, baluktot din ang mga dahon. Baka naman dati. kabit din ang nanay niya. Kaya hindi niya binabanggit ang tatay niya. Ikaw, Subukan niyo ulit banggitin ang mga magulang ko. Mga direktor, tingnan ninyo, hayagan siyang nananakit ngayon. ang ganyang tao ay hindi dapat manatili sa Jiacheng Group. Sa tingin niyo, ano ang angkop na paan para ayusin ito? Ang ganyang uri ng tao ay talagang hindi dapat manatili sa kumpanya. Dapat siyang tuluyang tanggalin ng Jiacheng Group at ay blacklist sa buong industriya sa Hu City. Naiintindihan ko na ang ibig mong sabihin. Dahil desidido na kayo sa bagay na ito. Ang grupo ay magpapasya na igalang ang opinyon ninyo. Mula ngayon, ikaw at kayong lahat ay tuluyang tinanggal ng Jiacheng Group. At na-blacklist sa industriya ng Hu City. Nagkakamali ba kayo? Si Tsumuyan ang dapat matanggal. Ang dahilan kung bakit naging manager ng project department si Tsumuyan, alam na alam ng board of directors. Sa ganitong importanteng okasyon, kayo ay nagpapalabas ng mga walang basehang pahayag. Binabaliktad ang katotohanan. Sa tingin nyo, matitiis pa ba kayo ng grupo? Hindi nyo dapat pinapanigan si Tsumuyan. Hindi ako pwedeng tanggalin ng grupo. Ang boyfriend ko ay ang tagapagmana ng Jiacheng Group. Ano ang sinabi mo? Ang boyfriend ko, ang Crown Prince ng Jiacheng Group. Sumuyan, bakit ka tumatawa? Natatawa ako sa katangahan mo o kaya isa parusang dumating sa masamang tao. Gusto mo si Emietong dahil mayaman siya, iyon ay dahil. Ang perang ginastos niya sa'yo noon galing lahat sa akin. Nagustuhan mo siya dahil mayaman ang pamilya niya, pero ang kayamanan at background ng pamilya niya. Kasama na ang kanyang mga magulang, ninakaw lang lahat yan nila sa akin. Ang ibig kong sabihin ay simple lang. Siya ang tunay na anak ng katulong. At ang katulong na yon sa amin galing. Siyang Master Tong ang anak ng katulong. Kaya pala, simula nang hindi napansinin ni Tsumuyan siyang Master Tong, wala nang naghahatid ng pagkain para kay Yong Master Tong. Nawala rin ang mamahaling sasakyan ni Yong Master Tong. Hindi yon totoo. Tongsong, magsalita ka. Sabihin mo sa akin. Sinasabi lang nila yan para lokohin ako. Sabihin mo sa kanila. Ikaw ang tunay na tagapagmana ng Jiacheng Group. Tsumuyan, dahil hindi mo ako makuha, sisirain mo na lang ako. Napakasama mong babae. Tongsong, Yang Master Tong, hindi ko gustong sirain ka. Pero ang dami-dami talaga ng mga baho mo. Ang tagal ko na tinatago to. Pagod na talaga ako. Maawa ka naman. Patawarin mo na ako at ang sarili mo. Hayaan na lang nating lumabas ang katotohanan. Tsumuyan, yang maliit na yan. Gusto mo bang mamatay? Ayos ka lang? Ayos ka lang ba? Lahat kayo nandadaya lang. Dumating na ang madam. Madam, Inaapi nila ang anak ninyo. Anak ko, sila ang nagtutulungan para apihin ang anak ninyo. sinasabi pa nila na anak siya ng katulong. Hindi ko alam na may dagdag na pala akong anak. Kailan pa yon? Pero kilala kita. Noon, naawa ang anak kong babae sa inyong mag-ina. Kaya nakiusap siya sa akin na tanggapin ang nanay mo bilang katulong sa bahay. Pinatira ka pa ng anak ko sa bahay ng mga tsu. Pero hindi ko inaasahan na una, gagamitin mo ang anak ko para magustuhan ka niya. Tapos susupilin mo siya, pababayaan mo, at bubulagin ang isip niya. At ngayon, gusto mo pang palitan ang lugar ng anak ko. So, si Tsumuyan pala. Ang tunay na tagapagmana ng Jiacheng Group. Hindi ko inakala na itong si Tongsong. Hindi lang siya gago, tanga pa. Mayaman at maganda si Tsumuyan. Pero ayaw niya. Gusto niya, araw-araw kasama niya yung isang taong. Hindi naman kasi yaman at galing ng pamilya ni Tsumuyan. Si Zhuang Menghan. Binatok ba ng kalabaw ang utak niya? Ano nang hinihintay mo? Hindi mo na ba ako kilala? Ma, Alam ko na ang mga nagawa mo sa grupo nitong mga nakaraang araw. Sa ganito, may maihahanda na akong ulat sa tatay mo. hindi kita binigo ngayon, di ba? Paano ka mabibigo ng anak kong babae? Ano ang ginagawa ninyo? Bakit hindi pa ninyo ipinalabas ang mga nakakasagabal na ito? Tao. Kahit hindi siya anak ng katulong, kabit pa rin siya. Hanggang kailan ka pa mag-iingay? Hindi ako nag-ingay. Totoo ang sinasabi ko. Direkta itong sinabi ng mag-asawang Kin. May kasunduan na si Qin Xiao. Tama.
Maaga talagang nakatakda si Xiaobei, kaya si Tsumuyan ay isang kabit. Zhuang Minghan, paano ka nakapasa sa Tsinghua at Peking University? Sa tingin mo, sa estado ko, magiging kabit ako ng iba? Tsumuyan, huwag kang magyabang. Maswerte ka lang sa pagsilang. Pero huwag mong kalimutan, may laging mas magaling. Mas makapangyarihan ang pamilyang Qin kaysa sa Jiacheng Group, kaya kahit para sa kinabukasan ng Jiacheng Group, normal lang na maging kabit ka ni Qin Xiao. Naiintindihan ko na. Sa tingin mo hindi mapagkakatiwalaan si Tongsong. Kaya gusto mo rin sirain ako. Nakita ninyo, ito ang inyong akalang kahabag-habag. At mabait na Diyosa. Tsumuyan, huwag mo akong siraan. Totoo ang lahat ng sinasabi ko. Ginoo at ginangkin, isinusumpa ko sa aking pagkatao. Si Tsumuyan ay kabit ni Qin Xiao. Kung gayon, dapat pasalamatan ng pamilyang Qin. Walang anuman, ginangkin. Ayoko lang na patuloy na manira ang babaeng ito. Si Tsumuyan, sa inyong pamilya, ang magiging manugang ng pamilyang Qin, ay karapat-dapat na sa iyong pang-insulto. Noong buhay pa si Ginong Tzu, aming pinagkasunduan. Ang kasal ni na Muyan at Xiaobei. Sinasabi mong kabit si Muyan? Walang katotohanan. Habang wala ako sa bansa, ganito ang pag-aalaga ninyo sa aking anak. Kulang ang aming pag-aalaga, patawarin ninyo kami. Subalit, sa pakikisalamuha sa kumpanya nitong nakalipas na panahon, natuklasan namin na talagang may potensyal ang binibini. Kaya, karapat-dapat na ba ngayon ang aking anak na magmana ng Jiacheng Group? Sa hinaharap, sana'y suportahan ninyo ako, Ginoong Tzu. Kung bakit ko kayo pinabayaan sa grupo ng matagal, ay dahil gusto kong makita ninyo ng harapan. Ang aking pag-akyat sa rurok na hindi ninyo maabot. Gusto kong makita ninyo ang aking tagumpay. Gusto kong talunin kayo ng buong puso. Muyan, hindi sulit magalit sa ganoong tao. Ang mga taong mapagkunwari at makasarili, talagang nakakagalit sila. Pero may isang bagay na tama. Kapag nagkamali ka, dapat kang magbayad ng nararapat na halaga. Ginang, aminin naming nagkamali kami. Ginang, pakiusap, patawarin mo kami ngayon. Hindi na kami ulit, Ginang. Ang anak ko, kahit ako ayaw kong masaktan siya. Pero kayo, walang awa kayong nanakit sa kanya. Ngayon, hihingi kayo ng awa. Akala nyo ba tanga ako? O mabait ako? Dalhin nyo sila palayo. Ginang. Muyan, magkaibigan tayo. Hindi mo dapat ako tratuhin ng ganito. Muyan. Ako ang may kasalanan noon, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. At tratuhin kita ng maayos, pwede ba? Patawarin mo ang kaibigan mo. Gusto kong pareho kayong umalis sa buhay ko. Muyan, Muyan, Muyan. Pwe, Muyan, pagod ka na ba sa lahat ng nangyayari? Pagod ka ba? Saan ka ba nasa? CJ, CJ, umalis ka. Magpahangin-hangin ka rin. ay ang sarap sa pakiramdam ng pananampal. Xiaobei, may isang bagay na gusto kong sabihin sa iyo. Ano? Ang swerte ko at nandito ka. Ako rin. Nagpapasalamat. Kontento. Ang kakaiba nung tao, ano ba nang ginagawa niya? parang namatay ang mahal niya, hindi niya matangga. Kaya dito siya humihingi ng milagro. Sabi sa alamat, kung magmamakaawa ka dito ng 9,900 at 900, na ulit at taimtim na hihiling, matutupad ang kahilingan mo. Pero hindi ko alam kung magkakatotoo. Ah. Ara na.